Number one means you're always on top. Your number one radio. Breath and relax. It's all going to be fine. Wakey, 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 wakey. Ito po ang iRadio. Naglilingkod para sa sambayanang Pilipino. Sikat sa sukat, hari ng QC, hilig ng Pasig, tinututukan ang taga-Bikutan hanggang Alabang, ito rin malamang, panay-panay, nakikinig ang Pasay. Na Votas, para niya kay Valenzuela Mandaluyong Kalookan, patok sa Marikina, ang hilig ng Taguig, atin na rin, ang Milenyas ng Manila, number one sa Laguna, Pampanga, Bulacan, Batangas, Cavite, Milenyas ng Baluarte. The Millennials, the Millennials Choice. Yes, yes, stop. This is iRadio, Los Angeles. Ikaw ba ay mayroong mga problema? Madalas malungkot kapag nag-iisa. May alam ba kung sa'yo ay magpapasaya? At siguradong lungkot may mapapawi nila. Salita ng Diyos binabahagi nila upang tayo ay mapalapit sa Kanya. Kaya naman halika na at manood na sa iRadio at tiyak ikaw ay liligaya. iRadio, I'm sure sasaya ka dito. iRadio, ang pagpapala ay lalapit sa'yo. Hinding-hindi ka magsisisiya ng sigurado. At tiyak problema ay malilimutan mo. iRadio, I'm sure sasaya ka dito. iRadio, ang pagpapala ay lalapit sa'yo. Hinding-hindi ka magsisisiya ng sigurado. Pangako sa iRadio, mga host ay nakakamangha. Talagang full charge, hindi nakakasawa. Mga blessings ay binabahagi nila. Kaya si Lord talagang pinagpapala sila. Dito ay talagang talented ang lahat. Mapakanta o sayaw, hindi nagpapaawat. Kaya't halika na sa iRadio, tumutukan na upang ang araw mo ay maging masaya. iRadio, I'm sure sasaya ka dito. iRadio, ang pagpapala ay lalapit sa'yo. Hinding-hindi ka magsisisiya ng sigurado. At tiyak problema ay malilimutan mo. iRadio, I'm sure sasaya ka dito. iRadio, ang pagpapala ay lalapit sa'yo. Hinding-hindi ka magsisisiya ng sigurado. Pangako. Sigurado pangako. Hinding-hindi ka magsisisiya ng sigurado pangako. Hinding-hindi ka magsisisiya ng sigurado pangako. We'll be right back.
Ayun, magandang morning, Metro Manila buong Pilipinas. At magandang gabi din, Los Angeles. Ito po ang iRadio. Araw po ng Thursday, Friday dyan sa inyo. Weekend na August 5, 2021. Isang mainit na gabi, Los Angeles. Yeah, sobrang init. Super init. Tatlong araw na. Masapang buko. Tatlong basa. Ah, hindi. Ginanya ko lang. Ganun lang yan eh. Ginulugulo ko lang tapos inayos ko ulit. Para kunwari ano. Kunyari, sinuklay na. Yes. Sinuklay mo ang buhay ko. Ayan. Grabe. Alright, salamat po. Kita tayo ulit bukas. Hanggang sa muli. Hello, bye. Goodbye. Ano ba yan? Knock-knock. Ano ba yan? Ah? Aba, may knock-knock agad? Ay, hindi. Batiin ko yung ano. Oh. Yung apo ko muna. Oh, sino? Si RJ. Si Maarte. Ano ba yun? Ah. Anak ni Benji. Oh, happy birthday. Ayan, RJ. Happy birthday. Happy birthday. Ayan. Happy birthday. Ilan taon na siya? I don't know. Six yata or seven? Seven ba ate? Ayan. Ayan, yung Maarte. Yung maghilig sumayaw. Ay, ano na yan? Oo nga eh. Party time na. Eh, hindi nga eh. Naka-ECQ sila dun eh. Kaya start na ECQ eh. August 6 ano doon. Inuman na lang. Inuman ng sago. Oh, mga bata kasi, inuman ng juice. Ah. Oh, yung mahilig niya. Juice. Juice na may kagay. Kulay. Ay. Ang init. Grabe. Oo nga. Okay lang yun. Kaya nga mainit kasi summer eh. O, diba? Hindi kasi patapos na ang summer. By September. Well, I see you in September. Pero pansin mo, dilim, ano na. Nag-start ng mahaba ang mahaba gabi. Na dito. Uh-huh. Nga, no? Aga, di ba? Pansin mo. Dati pagka nagigising ako ng 5:30, pagsilip ko sa bintana, maliwanag na. Ngayon, sinisilip na yung araw, ano? Oo, ngayon, madilim na. Sabi ko, madilim pa. Oo, sabi ko, wow. It's a sign. It's a sign of what? Sign. Sabi ko, wow, mahaba na ang gabi. Yeah. Ibig madilim sabihin, ang gabi. Ibig sabihin yan. Ayan. Lalabas na ang vampira. Ayan. Pag winter na naman. Ay, God. Nagre-reklamo. Bakit ba kahit anong weather nagre-reklamo? Siyempre, kasi gusto natin yung perfect na weather. Ay, walang perfect. Ano bang perfect weather para sa'yo? Spring. Nyeh. Yeah. Spring. It's not hot, it's not cold. Huh? Ayun, nasa middle lang. Ah, sa akin, kumbaga sa ano, sa tubig, lukewarm. Ayan. Sa akin gusto kong malamig. Eh, the winter. O yun nga, pang winter ako. Winter, penguin summer. Ako eh. Ha? Penguin. Penguin? Oo. May laya akong penguin eh. Kaya pagka gusto ko yung malamig. Mahirap kasi ng ano, yung mainit. Pagka mainit, magastos. Lakas sa kuryente. Ito mo, lahat ng aircon bukas. Diba? Diba maganda yung malamig? Huwag masyadong malamig ha. Kasi pagkano punta naman. Punta ka sa Alaska. Magastos naman sa gas. Dahil yung heater naman ang kalaban. Yun na, mahirap po. Buti na lang may hot water. Ayan. Mm-hmm. Okay. Banatan na natin. It's. Ang alan. Yan na. Ano na. Yan na. Round one. Sige nga. Ay, hindi ko maintindihan itong mga knock-knock na to eh. Aba, malay ko sa'yo. Ba't ba nandito to? Aba, lipat mo. Hindi ko maintindihan eh. Katulad to, knock-knock. Who's there? Anggono. Anggono. Anggono swing from the chandelier. Hindi ko alam yung kanda. Maling, hindi ganun yan. Sige. Knock-knock. Who's there? Anggono. Anggono who? Anggono. Knock on your door. Ring on your door. Boom, panis! Panis! Eto naman, di ko kabahin din na. Knock-knock. Ah, who's there? A silver swan. Aba? Yeah, di ba? Kasi hindi ko na alam. Who's there? Anong who's there? Ah, silver swan. Kaya nga, sabi mo, knock-knock. Ano ba? Ang gulo mo ah.
Ulitin mo. Knock-knock. Who's there? Oh. Silver Swan. Silver Swan who? Ayun ang inaantay ko sa iyo. Anto, hindi ko maintindihan. My mama don't like you. She likes Silver Swan. Well. Eh, ikaw naglagay niyan eh. Eh, mali ko ba? Gulo-gulo mo eh. Ito mga. Knock-knock. Oh, who's there? Silver Swan. Silver Swan who? Silver Swan. Akin yan eh. Silver Swan. It's Christmas. Ay, ay, ay. Namumuro ka na. Talo ka lang kasi. Boom! Palis na naman si Eka. Hindi mo nga maintindihan itong pinagbibigay mo sa akin. Uy, Mari, hanapin mo. Tinan mo ako, wala ko. O, nakita niyo yan. Ayan, papakita ko sa inyo. Baka sabihin niyo, may daya. Ito. Hindi ko may babamas. Knock-knock. Who's there? Yemen. Yemen who? What do you mean when you knock on head? Yes, but do you wanna say no? Ang patiyo naman to. Ano ba ito mga pinagkukuha mo? Eto, knock-knock. Who's there? Yemen. Nangungopya ka eh. Hindi ako nangungopya. Nakita mo bang may ano? Ito. How do you mend this broken heart? Bumpanis! Pet Malu! Ang pagpapala ay lalabas. Mga millennial songs kasi ito eh. Alam mo naman, centennial tayo eh. How do you mend this broken heart? Hindi rin nila alam yun. How do you run from the shining storm? Ano yan? How do you mend this broken heart? Oh, Bee Gees yan. Ano yung bibig? Shaming shop. Di ba ganun mga nguso nila? How do you mend this broken... Ay, matuloy natin that ko. Congratulations daw, galing-galing mo ngayon. Yeah! paano, wala akong oras. Nagluto ako. Sino kaya? Naligo ako. Ayan, basa pa nga yung hair na yan eh. It's gotta be the hair. My hair smells terrific. Na, let me see. Sweetie. Ano? Your hair smells terrible. Yeah. Winner ako ngayon. Namamayagpag ako ngayon. Boom, panis! Lalagay mo sa akin dito. Mga ano to eh. Lipat mo ba? Puro ano to eh. Ay, di mo alam. O, si Banat pa. Sige. Wala akong alam lahat eh. Lahat ang binato mo sa akin, binalik ko lang sa'yo. Ito, knock-knock. Who's there? Kabalen. Kabalen who? Kabalen Belina ng Lola. Wag uminom ng serbesa. Boom, panis. Ano? Kabalan balainan ng Lola. Nakaisa ka. 3-1 yan. 3-1. Sige, ikaw pa. Sige, ikaw paano? Uli. Ikaw nga rin. Nadali mo ako rin. Sige. Kasi mga ano to eh. Hindi ka millennial. Hindi ko nga alam to. Ikaw, ikaw binabasa mo. Nilagay mo dito eh. Malay ko, nilagay ko lang yan pero hindi ko sabihin na. Puro mga millennials to eh. Wala kang madampot. Wala. Hindi, yun nga. Boom, panis ka talaga. Sama kayo dalaw ni Eka. Lagi yung pinagtutulungan. O yan, babastos naman yung iba dito. Yan, anong bansa ang pinaka marumi? Eto, knock-knock. Germany daw. Oh, lupit to. Oh. Knock-knock. Who's there? Mayonnaise. Ba? Bayan ha? Ay, bayan ha? Mayonnaise who? My toes, mayonnaise, my shoulder, my head, my toes, mayonnaise. Wala. Boom, panis. Wala. Ako naman. Knock, knock. Who's there? Mayonnaise. Ikaw mang gagaya ka, sweetie. Hindi ako nang gagaya. Ano? Sagot mo. Mayonnaise. Mayonnaise who? My heart say mayonnaise who? My heart goes sha-la-la-la-la. Panis! Baduy! You're so baduy! My gosh!
pala in the E. Yes, siya, Badjoy. My heart in mayonnaise yung lang. Hindi ko na kuwento. Kahit ikaw, hindi mo alam yung kanawa. At least hindi. Gumagawa ako ng paraan. Oh. Eh, hindi ka tulad yung nababasa ka dyan. Eh, kasi nilagay mo to dito eh. Hindi ko ibig sabihin. This is, how do you call this in English? What? This is, sinabotage. Sabotage. Sabi ni Bumpanot ka rin. Oh. Okay. Knock, knock. Who's there? Samsung. Samsung who? Samsung mga daliri. Kamay at pa. Samsung. Syoka ka talaga. Ako naman. Ako naman. Parang mga sira. Okay, ako'y gagante, gagante. Ako. Knock, knock. Umayos ka dyan. Alay ko, sinabulutan na naman. Ang kulit-kulit mo eh. Ano? Samsung din. Oh, Samsung who? Samsung yan man ay kasalanan. Bumpa doon. Bumpanot ka pa rin. Oh, ayari ka. Galing ko talaga. Yan ang ganahin nyo. Ganyan. Parang Wonder Woman sinasanggak. Sinasanggak lang lagi ng ganun yan. Okay. Kala mo ikaw lang ha. Wala. Batawo, pati yung katapat yung chicken ko. Chicken ka happen. Okay. Oh, wala na. Nakakanta to na mga wala na. Ito mo. Wala pa mga katapat to sa chicken ko. Okay. Oh. Knock, knock. Who's there? Santa Claus. Ba? Isip, isip. Diba? Santa. Santa Claus who? Santa Claus. Santa Claus is coming to town. Santa Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Ano? Grabe. Grabe. Nakaisa ka lang. O, 2-6. Alim na ako. Dalawa ka pa lang. Ay, ano ka? Oh. Nagbibilang ka? O, di ba binibilang nyo? Lamang ako parati. O, ano pa? Ano to? What? Ah, mayroong kodi ko. May nagtuturo. Cheating. Hindi, wala. Walang ano. Cheating. Oh. Wala. Walang ano. Wala. Tinalo si basura. Ah, ito. Knock, knock. Panalo pa rin chicken ko. Panalo knock, knock. Oh, who's there? Tuna Century. Oh. Tuna Century who? On the first day of Christmas, my Tuna Century. Oh no! Tuna, chanto tuna, daming tuna century. Oh, di ba? Tuna century. Daya, oh. May mga kakampi. Oh, wala, wala yung nagbibigay sa akin. Oh. Wala. Daya, oh. Oh, sige. 6-3 na, di ba? 6-3. Oh. Tatlo ka na. Oh, 6 na yung pampuntos ko. Tatlo ka pa lang. Oh. Diba? Oh, sige, laban. Okay. Kasi mga ano to eh, mga millennial eh. Oh, eh, hindi ka kasi millennial na katulad ko. Millennial? Millennial ba yung chicken? Oh, chicken. Oh, millennial yun. Labang ka. Yan ang ganyan okay. Talaga eh. Oh, saan ka tatapat ka sa akin? Eh, sabi ko eh. Pag ako gumagawa kasi ng mga ano, mas malupit. Ayoko yung may kapareho. Okay. Sige, banat. Ano ba yun? Wala na. Dalandan. Knock, knock. Who's there? Dalandan. Dalandan who? Dalandan is falling down, falling down. Dalan Bridge, Dalandan is falling down. Ano kasi nakita ko dito, Dalandan eh. Ito. Oh. Ito pa. Oh. You know, knock, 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 knock. Knock, knock. Ikaw, who's there? You know. You know. You know. Di ba pag mga millennials, you know. Yeah. You know who?
How did you know I needed someone like you in my life? How did you know? You know? Oh. Darna! Darna! Ako ay isang model doon sa ermita. You know? Gabi-gabi sa piso. You know? Wala ko lang. You know? You know? Di ko nag-get. Kasi pang suma kong lausit na joke yan. Grabe ka. Daya. Yun ah. Oh, yun ah. Oh, diba? Meron bang ganun? May oh. Ganun ba? Ay, meron. Daya. Siyempre. Oh. Ah. Ano pa? Ano pa? Check ka, marami dito. Ah? Eh, daya. Ako, wala akong copy eh. Ande. Oh. Ay, naku, hindi maganda tong anong to. Yung ano kasi sa bayang Magiliw, wag yan. Oh, sabi niya ito, si ano, ni ano, LA. Oh, sabi niya. Knock-knock, Nobel. Nobel who? Oh. Kaya ko kumatok kasi. No, Nobel. Ha, kay ano yan? Kay Jeremiah. Di ba si Jeremiah? Nobel! Hindi mo nakutaya, nakuha yan, pang suma cum laude yan eh. Na joke eh. Sabi niya, wale. Oh, diba? Wale, pastor! Knock, knock! Who's there? Pulikat! Dali! Pulikat ho! Paatuhod, okay, pulikat ulo, ngita. Wala. Ikaw, hindi ka mag... Lagi kang nagde-depreciate. Hindi ka mag-appreciate. Ito sa'yo. Ayan. Ay! Tama? Yun, oh! Yun, oh! Nobel, oh! Okay. Nobel! Okay. Alright. Knock-knock, who's there? Nobel. Nobel. Nobel! Nobel who? Kaya nga knock-knock eh. Nobel eh. Banat din. Oh. Oh, di ba kay ano din yun eh? Kay sino ba? Si ano? Si Jeremiah. Alright. Siya. Ito na tayo. Umpisa na natin. Ayan na. Ayan na. Umpisa na. You are listening to iRadio. To you na buko. Exclusive. DJ Mac. Yes, DJ Mac. Shoutout tayo kay DJ Mac. Diyan ako nadali yung mga effects na yun. Hindi ko matanggal-tanggal. Copyright. Yun lang yung copyright na yun. Alright. Magandang gabi, Los Angeles. And magandang umaga. Pilipinas, ito pong iRadio. Nagbabalik muli para magbigay po ng magandang balita ng salita ng ating Panginoon Diyos. Karinawa ang bawat po sa atin ay makakarinig ng mga salita ng mga pastor para ipahayag sa inyo ang mensahe ngayon. At mabless po kayong lahat. Of course, para kayo din po ay aming mapasaya kahit saka aming maliit na paraan. Yes. Magsama-sama tayo ngayon hanggang 9 o'clock ngayong gabi. Yeah, sa hirap at ginhawa, kahit ano man, kahit kabaduyan man, hoy, pahinaan. Oh, tanahin nila ako na. Kahit sa kabaduyan man, sama-sama tayo magiging... Saksi! Una po sa atin, Roleta! Ay! Tawagin na natin ang ating una. Si Nanay Pilipinas, sawa! Hello, Nanay! Hello, Nanay! Magandang morning po sa inyo! Parigay ko nagpunta sa dialysis. Of course, siyempre, ilang naman ang kanyang pupuntahan niya. Basta, ingat lang po. And of course, kay my sister, Zona Zayda Ruiz Agustin. Hello, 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 ate. Kumusta niyo kay Marcus at Kuya Nestor? Ingat-ingat kayo dyan. Okay, and of course, kay Eka. Eka Valdez. Ay, Eka Valdez na ba? Ayun, si Eka. And of course, si Farah Cristobal. Hello! Magandang buhay, ECQ na po ulit here sa MCR. Congratulations! Naku, may curfew pa sila. Oh, wow! Alright. Tama yan. Hello, hello, hello. Hello kay Faye Cabrera. Kumusta kayo dyan? Wala na naman palabas sa TV ngayon. Marami. Kaya, puro mga balita. Habang ECQ, tutok lang dito sa iRadio. Yes. At bigla-bigla ang kami nakakaisip ng something na makakapaligaya sa inyo. Kaya abangan nyo. Hello.
magpamasabog si Kuretsa. Next Abangan week, lalo yun. Dito sa iRadio. Oo nga, Eka Andes Velasco, bakit nga daw ba Valdez? Kasi biglang nawala. Nabasa ko yung kay Jerry Mike. Kaya pati siya naging Valdez na. Okay, syempre, andyan si Lorna Alejandro. Lorna! Shout out! Shout out kay Mark Cristobal, Paris Cristobal, and Ika Cristobal. Of course, si Rejoice ay nasa Paranaque na ngayon. Watching with Nanay Lord, Moa, and Matmat while naglalaba. Our Oy. Daddy is at work na po. Ingat po sa paglalaba. Ayan, wala pa kayong wifi dyan, Rejoice. Ay. Kumusta kay Nanay? Please include Moa in prayer ni all nilalab na kapon. Na naman? Baka ano lang. Wala daw po masakit sa kanya. Baka ano lang, nanibago siya. Okay. Baka ano lang, nag-iba okay. Na kasi ng lugar eh. All right. Namamahay, kumbaga. Yes. Testales Lazak, pero include natin siya sa prayer. Testales Lazak, hello, good morning po sa inyo dyan. And of course, hola, hola, kay Chiki Chan. Hola, yes. Hola, Chiki Chan. Kumusta, kumusta? And of course, Lina Flor Salas. Magandang morning. And andyan din si Lois Domen Adat. Ayan, yung uncle niya ay namayapa na. Our condolences ay Lois sa iyo at sa pamilya ng uncle mo. Okay. Hello din kay Marites Ignacio Gabayno. Okay, ano ba yan? Ang dami nilalagnat. Nilalagnat na naman daw si Ika. What's going on? Baka may pila yan. Pabalik-balik eh. Patulugin nyo na maaga si Ika, okay? May pilay siguro. Oo, siguro. Pahilot mo kaya. Saka ganun din si Moa. Oh, sanay na ko dyan. Mga sabi ganyan. Sabi nila diba, hilot-hilot. Nakakatulog. Walang masama. Kaya lang, hindi pwede pala ngayon. Ayan, okay. Hello din kay Mami Ludette Ignacio. Good morning po. And of course, welcome, Loring Banatao. Magandang umaga po sa inyo. Palaigo ka mag-anak to ni Tina Tabernilla. Ayan. Maganda umaga po. Welcome po sa iRadio. Mm-hmm. Ayan, of course. Ano pangalan? Loling. Loling. Loling Banatao. Good morning po dyan. Leonardo Arenas watching with Emma Arenas. Magandang morning po sa inyo dyan. Alright, sino pa? Si Glenda May, magandang umaga. Glenda May! Okay. Ang Glenda May. Yes, it's another beautiful day. Right. Ayan. Sino pa? Tina Tabernilla. Magandang morning, Tina. Okay. Siyempre again, RJ. RJ, my dear little cute. She's gonna be 8 years old. Happy birthday, RJ. Tatay. Okay, andito lang kami, tatay, ha? Shout out tayo kay Tatay Nestor. Kumusta, Alejandro? Magandang morning, tatay. And of course, my beautiful kumare, si Jean Pagkalinawan. Kasama si Sophia. Ang magandang Sophia. 4 years old lang yata po si Sophia or 5. Parang na siyang 8 years old. Laki-laki. Ayan. Hello, Sophia and JD and Edong. Nako. Lockdown dyan. Kaya dyan na lang kayo sa bahay. Nood na lang. Yes. Dito na lang tayo. Sama-sama. Habang nanonood kayo dyan, babahagian din namin kayo ng konting kasiyahan. Tuging ito. Ano sa French ang bird? Ha? Ano sa French ang bird? Bird? Ano? La bag. La bag. Ayan, happy anniversary, LA Filipino Nazarene. 37 years na po ang LA Filipino Nazarene. Yes. Ayan. Mabuhay ang LA. We'll see you. First Filipino at Church of the Nazarene. Next month po, dito ba? Ayan. We'll see you, Pastor. Happy anniversary kung saan tayo nang galing. Ayan. Happy, happy. Happy anniversary sa LA. Ayan. Okay. Yaw para sa atin
mga friends, visit natin yung bagong website ng lavinas.org. Yeah, marami kayong makikita doon ng mga ganap-ganap, mga events. Ayan, yung lavinas.org kay Pastor Jeff. Ano ba? Napuntahan ninyo yung kanilang website. Giwa. Ano na, nakalimutan ko na apelido ni Pastor. Giwa. Ayan, yeah, dalawa yun eh. Padre Giwa. Ayun, Padre Giwa. May nagkakabit na ng wifi kina Rejoice. Yehey! Yes, yes, yes. Okay, magandang buhay po. Pa-shout out sa asawa kong si Felix Constante. Nagbibiyo ng kanyang karawan ngayon. Happy birthday, Felix! Happy birthday! Siyempre, galing ang pagbati mula sa iyong misis na si Mary Grace Cunella Constante. Happy birthday po! Happy birthday! Okay, let's ball together! And of course, nandiyan din si Evelyn Alejandro. Hello, Evelyn. Walang cellphone ng si Elho. Magandang morning, good evening, good day, Pastor Israel Johnson Bumagat. Magandang evening ko. We are live now in 98. iReggie is live in 98.7 RFCM sa Rojas Isabela. Yes, mabuhay mo talaga Isabela. RFCM Radio. Yes. Magandang umaga po, ngayon bang nabigat? Apo, kanta kayo amin. Nasa FM tayo ngayon dyan. Eh. Magandang morning dyan. At yaman kami, Apo. At ang dindindag kayo, ito ay radio. Adapto kami. Los Angeles, California po. Ayan. Ay, mama daw ni Tina si Loling Banataw. Ayan. Kaya nga Banataw, kilala ko na. Ayan. Naimbang nga bigat, nanay Loling, Banataw. Naimbang nga bigat, Apo. Thank you, umay kayo to iRadio. Ah, hindi daw narinig ni Nanay Dolor ang ating pagbati sa kanya. Siyempre naman, Nanay Dolor. We miss you, Nanay. Soon you will use your cell phone. Okay, Nanay. Ingat-ingat kayo dyan, bagong lugar. Enjoy, enjoy. Enjoy nyo po yan. Okay, shoutout kay... Sino ba ito? Osaki Dofredo Emi, Elisa Dofredo Bueta, Valentina Kobayashi, Mary Jane Seppi. Ayan, shoutout. Ano daw ang tawag sa maliit na pusa? Eddie Katingting. Ano? Katiting. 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 Three drunk guys entered the taxi. The driver knew that they were drunk, so he started the engine. Turned off again, said, "We reached your destination." The first guy gave him money. The second guy said, "Ay, ang haba na ito." Thank you. Then gave him money too. While the third guy slapped. Oh, station ID muna tayo. Ah, shocking. Ang haba. Ito po ang iRadio. Naglilingkod para sa sambayanang Pilipino. Maba, overtime? Yeah. Ang oras po natin ay 7 ng gabi at mali. Makalipas ang 40 minuto. Makalipas ang 7 ng gabi. Ibabalik kita sa... 7:40 na lang. Yun, mas madali. Nahirapan ako dyan, ha? Patagal-tagalo ka pa, eh. Kami po ay live na nag-broadcast dito sa Bellflower, California, USA. Mm. Alright. Sino ba mga tatawagin natin? Okay. Maganda-handa kayo dyan. Baka meron kayong mga... Ito, iba tong palaro namin ngayon. Kumbaga sa ano, eh. Baka may mga favorite kayong ano dyan. Favorite kayo mga verses, then give us your insight in your favorite verses. At syempre, dahil dyan, dyan chararan, alam nyo na yon. Okay. Anyari daw. Bakit ganun? Teka. Ang dami naka-check-in, pero konti lang yung naisulat ko. Paramihin muna natin, kasi para marami tayong pagbubunutan. O, diba? Mm-hmm. Ayan. Ano pa ba? Okay. Again, happy anniversary po sa LA.
LA Nazarene under Pastor Jeff Padre Giwa. Yan, diyan po kami galing. Ayan, diyan kami galing sa ano ba to? LA Nazarene. Diyan. Okay, sino nagno-nosebleed? Nosebleed. English kasi ni ano? Ayan. Ayan. Oh, nga nakaka-nosebleed, ha? Ah, nakuha ko na yung joke, bandang huli lang eh. Eh kasi nga mga lasing eh. Di nila alam yung mga nangyayari sa kanila. Akala umandar na. Ano na? Agahan natin. Kaya lang ano eh. Teka ha, titignan muna natin. Kukunti sila eh. Gusto ko marami sila. Kaya nga eh. Pagdamihin mo muna. Tama-tama, paalis na tayo nun. Tapos na ang programa. Hindi, ilan lang sila oh. Tama-tama yan. Pagkukunti, mas maganda. Oh, kasi pag marami, mas malaking babayaran. Ay, naku. Okay, okay. Again. Wala na. Yung Tutok to Bless. Panoorin nyo na po yung July, was it July 27? Oh. Sandali, i-check ko lang po ano. I-check lang po natin. Ay, itong mga banat ni... Para hindi tayo magkamali. Ni Ega. Ito. Maganda yan, yung joke niyang yan. Ha? Huh? Maganda yan. Ayan. Copy-paste lang ito. Oh. Ito yung Tutok to Bless. Ang papanoorin niyo po ay na-air noong July 27. Ang title po ng video ay Do Not Worry, Have Faith in God. Mm. Yan po. Wala pa yung mga questions. Siyempre, doon nyo na lang malalaman sa araw ng ating pagtawag sa inyo. And ang mga mechanics lang, napakasimple lang naman po. Always remember, pag napanood nyo na, punta kayo sa comment section, and then, isulat nyo, i-comment nyo, ang una-una nyo i-comment ay Tutok to Bless. And then, bahala na kayo kung ano yung kasunod. Ayan, Tutok to Bless. Basta meron pong Tutok to Bless. And likewise, dapat may cut-off tayo dyan eh. Hindi na tatanggapin yung mga magpapadala ng entry na during yung air broadcasting ng iRadio po. Hindi na natin i-honor yon. Ano po? Kasi makikita naman doon yung mga oras kung kailan sila nag-comment at kailan sila nanood. At saka merong nakalagay na ano, makikita yung Tutok to Bless. Ayan. Nanood ka nga pero walang Tutok to Bless. Kaya ngayon ang in-explain ko. Ilalagay sa comment yan. Tutok Hindi siya counted. Ganun lang po para fair naman doon sa ibang nakapanood. Ayan. Simple lang naman, di ba, nangyari na sa atin yon. And then, syempre, katulad ng dati, meron tayong mga blessing. Ayan. Mm-hmm. Simple lang. And then, continue niyo po yung subs challenge. Ang last day, or I should say, yeah, last day ay August 13. Supposedly, August 13 ay meron na tayo dapat winners sa August 13. Magkukuha tayo ng ilan bang winners natin dun sa subscribe. Dalawa. Kasi the last time, tatlo eh. Bigay tayo ng 2,000, 1,005, at saka 1,000. Yun ang binigay natin noon. We'll see what's gonna happen. Okay po. Yun lang po. Okay, hello Mommy Sweetie, sabi ni Ika. And Daddy Ramon, I'm not feeling well again. Oh. Okay. Ano mo na lang magpahinga ka. Just lay down in your couch. Pinadoktor ba 'yan? Dapat pinadoktor 'yan pabalik-balik yung lagnat. Eh. Hindi dahil siguro sa panahon, biglang umuulan eh. Ayun. Kaya dapat ganun, mga lagnat na pabalik-balik, hindi maganda yan. Merong something na nati-trigger. Maaring could be may infection. Hindi natin alam. I don't know. I'm not a doctor. Pero maaring may reason yun. Ayun. Na kung bakit nilalagnat. Yung iba naman, di ba? Nilalag, sabi nila, lagnat luck eh. Mm-hmm. Okay, paulit daw ang date ng ano ate. Yung sa pa-subscribe August 13 next week.
Friday the 13th. Pero dito, sa inyo dyan ay Saturday. Dito ay 13th. Sa inyo Saturday na dyan, the 14th na yun. 14. Binibase lang natin lagi dito. Ay, TikTok? May TikTok ba? Wala tayong TikTok at... Gusto mo mag-TikTok? Wala tayong TikTok. Pwede rin. Wala tayong TikTok. At abangan, may mga konting kaganapan tayo sa August 13. Ayan. Kaya papakinggan nyo yung mga sinasabi namin dito. Let's say ako, lalo ako, kasi yun ang magiging topic. Isa sa may dun kukuha ng mga questions. Ayan. So, lagi nyo tatandaan yung mga sinasabi ko na para andun yun yung mga katanungan ko. Aha. Okay. Mm-hmm. What are we gonna do? What are we gonna do? Ayan yung Castle of Jesus. Ayan siya. Sabi ko na kundi mo nandun ngayon. Oh. Mamaya i-play natin yung kanyang mga isang kanta. Ang mga inyo nyo. Ayan. Okay, atin tutok to bless is... Wala, pero wala akong sinabing date pa eh. Dun sa tutok to bless. I-announce natin by Monday siguro. Monday i-announce natin kung kailan natin gagawin. Okay? Okay, ate? Yeah. Mm-hmm. Wow, si Eka. Wait, I'll check it out. Ito mga ito. Okay, Marcos, huwag kang magulo. Nagagalit ng lola mo, ha? Mm. Wala kang pasalubog. Sige ka. TikTok to bless. Aha, TikTok to bless. TikTok to bless. Ayan. Ano? Wala na? TikTok to bless. Tutok to bless. Tutok to bless. Niloloko mo si ate. Oh. Alright. So, I radio. Ano ito? Wala. Naglalaro lang ako. Konti pa lang ang ano eh. Bakit kaya? Maaga po. Kala ko ba pang 8 o'clock yan? Oo nga eh. Eh hindi, wala pa ano eh. Lang, nandiyan lang sa tabi ko. O, magnaknak ka muna dyan. Sige. Wala ka na nga eh. Ha? Huh? Mm-hmm. O, ako muna babalik. O, ano? Knock-knock. Who's there? Saging banana queue. Saging banana queue who? Yes, it is. Akala ko ikaw ay saging banana queue, saging panin. Patawa na naman. Patawa. Yeah. Knock-knock. Who's there? Melon. Huh? Melon. Melon who? Melon sinta, buko ng papaya. Oh, what to say? Wala. You have nothing to say. Mm-hmm. Wala. Hindi mabenta. Mas maganda yung story. Oh, ito. Kala ko ikaw ay saging. Banana queue, saging paningin. Who's there? Knock-knock. Who's there? Magandang bingi. Ha? Huh? Magandang bingi. Magandang bingi ho. Ha? Magandang bingi ho. Ha? Ha? Ano? Ha? Ano? Ayaw ko sa'yo. O, ito. Knock-knock. Oh, who's there? Magandang bingi. Magandang bingi ho. Ha? Ha? Maganda eh. Maganda ka ba? Bakit? Bini. Oh, knock-knock. Oh. Who's there? Mentos. Ha? Huh? Mentos. Mentos who? Di ba, alam niyo yung Mentos, di ba? Yung candy. Mentos, my knees, my shoulder, my head. Chan, yan, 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 cheng, cheng, cheng. Nangaasal ka ba? Obvious ba? Kala ko knock-knock tayo rito. Knock-knock ba? Eh, nangaasal ka lang. Nye. Meron bang ganun? Oh, di ba meron ganun? Nako. Wala na? Oh, knock-knock. Who's there? Dalandan. Ba? Dalandan who? Dalandan bridge is falling down. Knock-knock. Ano sabi? Sasakanin ko na ito.
Knock-knock! Bobo! Bobo ka! Bobo ka rin. Bobo ka ang bulaklak, dadaan ang rain na sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. Wala. Bobo ka. Oh, ito, nangiinis lang to eh. Nangiinis lang yan eh. Sasabunutan ko ito hanggang mamaya eh. Mm-hmm. Nangaasar ko lang eh. Oh. Actually, hindi ko nakuha noon na yan. Bobo ka. Wala naman. Wala naman kabuhay. Buhay mo. Walang dating. Excuse me? Oh. Ikaw ang walang dating. Gusto mo, banata ko na naman ang chicken yan eh. Knock-knock. Knock-knock. Who's there? Obama. Obama who? Obama said, don't wanna be. Wala. Obama said, anymore. Ayan. Ang kinakatay na baka tuloy. Wala ito. Di ba? Ito meron pa to. Nangungopi ako. Wala akong ganyan-ganyan eh. Hindi na yan. Nakakainis mga ganyan eh. Oh, 7 minutes na lang ha. Bubunot na tayo ng ano. Meron ulit. Knock-knock. Who's there? Minus. Minus my knees. My shoulder, my head. Sabi ko na eh. Wala na. Hindi na umo sa akin yan. Minus. Sinasalag ko na lang. Minus. My feet. My shoulder. Kanino, Mel? Wala. Ang dami nito. Ano ba? Wala na ba iba? Mga ano? Ato. Nakakainis. Oh. He, wala ka lang masabi kaya puro nakakainis. Nagigigil na ako sa iyo. Sasaktan na kita. Okay. Knock-knock. Who's there? Burn. Ha? Huh? Burn. Burn? Mm-hmm. Burn who? Burn tarat-tarat. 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 Burn, burn. Wala. Ang mga banat talaga na ito. Burn, tarat, tarat. Meron pa ulit. Knock, knock. Ano? Nawindang. Nawindang? Oo. Nawindang ho. London Bridge is nawindang. Nawindang. Yeah. Bagay sa'yo. London Bridge. It's nawing down. Nawing down. Ayun, nagigigil ako siya. Nakakainis ka. Nakakainis ka. Dinadaan mo na sa tawa eh. Eto, natatawa ako. Alam mo, umiyak ako. Nangaasar ka lang. Ayan, marami dito eh. Nakakainis. Wala namang kabuhay-buhay yung mga... pinagsasabi niya. Walang kabuhay-buhay. Lord. Eh, tumatawa ka. Nauutot ka. Pinipigilan mo lang. Hindi ah. Ikaw nga dyan eh. Oh. Utot ka ba? Mm. Kasi, ang hirap mong pakawalan. Nako. Ata. Mm. Hindi ko alam yung kanta. Ato. Oh. Knock-knock. Who's there? Lady Gaga. Paano? Lady Gaga. Eh, ba't ganyan bunga nga? Eh, ganun ta. Lady Gaga. Lady Gaga. Ayos. Gusto mo, may ano pa eh. May, meron pang ano yan. Okay. May action pa. May action pa. Oh, sige. Lady Gaga. Kung Lady Gaga ka sa piling ng iba. Pinipi
tinigil mo, mauutot ka niyan. Kasi, wala eh. Hindi mo alam kasi. Oh, eto pa, ang ganda pa to. Knock-knock. Bilis, sumagot ka. Nangaasar ka ba? Hindi ako nangaasar, naaasar ka lang. Oh, sagot. Who's there? Honda. Honda who? On the wings of love. And the two of us on the wings of love. Si Honda, oh, di ba? Wala. Ay, naku. Sabi ko sa iyo eh. Oh. Oh, Honda. Honda na. Wala na. Ay, naku. Bahala ka sa buhay mo. Sabi niya, tama na po. Lakas na ng ulan. Ano naman connection ng ulan? Ang kulit mo ha, Eka, nanggigigil ako sa'yo. O siya, kunin mo ulit. Malit pong ano. Okay. O, naubusan ka na daw ng bala. O, di ba? Di, pinagbibigyan ko lang. Nako. Bibigyan ko lang to. Marami ako niyan. Kaya lang, kasi... Babaduyan ako sa mga neto. Baduy daw. Ilan yung mga sinalago sa'yo kanina, ha? Anim ano yun? Ito, ang ganda-ganda nga ito. Yung giwang-giwang. Anong giwang-giwang? London, yung nawindang. London Bridge, nawindang, windang. Kumagalaw yung London Bridge. Ayan, bunot. Ayan. Ano ito? Para saan ito? Tinanggal mo ba yung matataas na numero dito? Bayaan mo lang. Ako balaha dyan. Oh, pampatagal ang yun. Ang hirap kayang isa-isayin ko yan. Ah, oh, see. Pag ano yan? Bubuno tayo ngayong araw na ito. Ilan? Ha? Ilan? Salang muna. Salang muna. Ito yan para sa under ng Covinas. Covinas for Christ. Yeah. Covinas. Okay. Covinas. Ito na. Magandang buhay, Rosalie. Hindi ko titingnan na. Baka sabihin, namimili ako ng number. Ay, hindi. Hindi tayo namimili ito, dyan. Ito. Ay, wala nang ano yung ballpen ko. Ayan. Anong numero? Mataas ba? Mababa. Ano number? Edad ni Nanay Dolor. Wow! 20? No, lower. 16? Pasok sa banga. Ayan, mismo. 16? Ayan! Ah, oh, sige, tawagan mo na to. Sige. Yan. Ah. Tawagan mo yan. Kasi yung ano mo. Oh, wag ka na magreklamo. Sulat mo parang... Yung iba walang ballpen, pinag-didiskita mo pa yung pagsulat ko. Ayan. Sulat kasing doktor eh. Siyempre. Dati nagdoktor ako eh, kaya lang umuwi ako kaagad. Bumbasag! Nawindang. London Bridge is nawindang. Nawindang. Ayan. Ayan. Pag di siya sumagot, wala. Hello, Narbal Dovinan! Kachonki! Wala, hindi sumasagot. Hindi sumasagot. Nag-check-in lang kanina yan. Oo. Oh, wala. Okay. Check-in lang, mas may lang umalis. Aha. Wala. Ayan. Alright, bunot, next. Bunot tayo na isa pa. London Bridge is now. Ang maswerte natin, tatawagan. Alas 8 ng gabi, alas 11 na dyan sa inyo. Eto. Anong numero? Edad ni Lorna. Ayon, ayan. Pasok na to. Ah, sino pang tumatawag? 14. Ha? 14. Ah, hindi na. Sorry na po. Okay. Okay, hanap. Ito, 14. Ito. Number 14. Ito. Ayan. Ayan, kunin mo yan. Oh. Ayan, natin. Okay. Ipag-ring mo sila ng mga 5, 6, 7. Yan. Fair enough. Hello, Pastor Sunny. Magandang evening, Pastor. Nawindang. London Bridge is nawindang. Nawindang. Ayan. Okay. 5 ring, ha? 5 or 6. Walang puputi. 1. 6 at kalahati. Mga ganun. 2. 2. 3. 4. 5. Isa na lang. 6. Sige, dagdag mo pa. 7. 8. Wala eh. Sige. Ano ka pa? Ayan.
Hindi natin masasagot yan. Ayan, sige na. Okay, susunod natin tatawagan ay... Number 31. 31. Ito. Sino yan? Ito. Makita, nakaharang yung kamao mo. Sinusulat ko nga ng buo para mabasa mo. Ah, ayan. Hindi ko mabasa kasi sulat mo eh. Okay. On the wings of love. Pag kailangan nakatutok kayo, pag di kayo nakatutok, sorry. Ayan. Ito ba yan? Asan? Ito? Yeah. Oh, ito. Ito, no? Yun nasa taas. Isa eh, may ano eh. Oh, yan yun. Alin sa dalawa? Dalawa. Yan, yung una nga, yan. Okay, tawagan na natin siya. Kailangan nakatutok to. Ay, wala. Ah, wala. Okay. Hindi, baka itong isa. Subukan mo yung isa. Hindi pa siguro yun. Okay. 24/7 Das Marinas. Tito Ledesma, manood na kayo. Erickson Arizala, good evening, good morning. Magandang morning. Wala, hindi pa rin siya, no? Ah, hindi pa siya nakasubscribe. Hindi nakasubscribe. Ayan. Bunot na naman tayo. Arnold Conferido. Ayan. Good morning. Ayan na si Tito Ledesma. Hello, mga kapatid. Ay! Ayan, bunot. Tito! Hello! Aboy ng bagong kasal! Aboy! Hallelujah! Buhay na. Oy, nako! Ano number? Ano number? Number 2. Number 2. Oh, ayan. Oh, ayan, ayan. Ah. Okay. Number 2. Okay, hello then kay Noel Lasak. Noel Lasak at syempre si Pastor Zani Rivera. Arnold Conferido. Isa. Constantino. Dalawa. Constantino Tito Ledesma. Ayun, sumagot bigla. Ayan. Ayan. Hello. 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 Marcos? Ikaw sumagot, Marcos? Asan Lola? Yeah. Asan si Lola? Bigay mo kay Lola ang phone. Sinagot Marcos. Inunahan ako sa... Ala, nawala. Accept mo. Ay, hindi. Napindot nila. Ay, nako. Ala. Ay, hindi. Ate, kami ang tatawag. Decline mo. Tawagan mo. Yung apo niya makulit. Don't call. We will call. Dalawa. Hello? Ayan. Baliktad yung telepono mo. Nakaganong kami. Oh. Yeah. Okay. Hello. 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 Ate, kamusta kayo dyan? Kamusta dyan? Kamusta? Oh. Narinig ba ka? Oh, nakabukas kasi. Ano raw? Oo. Okay na ba? Ayan, yan. Ilapit mo yung telepono sa ano. Yan, para makinig ka. Okay na? Ayan, yan. Oo. Oh, alam mo ba kung ba't ka namin tinawagan? Oo. Oh, ano ba? Bakit? Ano, bakit? May ano ni Pastor. Ay, hindi. Mali, ate. Hindi ka nanalo. Maniningil kami sa iyo. Hindi kami ano. Maniningil kami sa iyo. Kaya kami tumawag dahil puputulan na namin kayo ng kuryente. Bakit hindi maganda ngayon ang reception nyo? Nakabukas yung isang messenger ko. Ah, kaya pala. Dahil pa tayo. Okay. Sige. Sige, ate, nanalo ka ng
200 pesos. Ipapadala na lang sa'yo. Ayan. Kasi kailangan bukas meron pang, ano, meron pa tayong tatawagan bukas. Oh, congratulations sa ate, 200 pesos. Hindi dollars, ha? Salamat. Ate. Okay, thank okay. you. Bye-bye. Yung, bye-bye. Yung mga, hindi nabunot kanina, ibabalik po natin dito. Ayan. Mm. Pero yung nabunot ngayon, hindi na. Ayan. Alright. Meron tayong pa-contest pa. Pag, ano po, pag ano, pag hindi namin kayo, na, hindi kayo nakasagot, wag po kayong tatawag kasi mapuputol kami. Kami po ang tatawag sa inyo. Ayan. Mapuputol eh. Alright po. Ayan. Mm. Pasensya na. Ayan. Kamukamu daw ate mo. Siyempre. Oo, siyempre. Pinagbiyak na ano sila. Ano, fair lang tayo dito. Wala na? Wala na, pero ano, meron tayong tatawagan. Iba naman to. Iba naman to. Sa iRadio to. Ayan. Okay. Tatawag tayo. Nang isa. Hindi, isa ba o lima? Mga lima. Lima. Tatawagan natin talaga. Magkano premyo? Ano nga ba? Ganun na rin. Pareho rin? Oo. Tagto 200. Oh, katuwa lang. Oo, ano lang kasi to, yung subok lang natin to. Oo. Pero next week ah, tutok lang kayo. Ayan. Subok lang ito, subok. Next week yung mga sasabihin ko, mapapasama 'yon sa mga pa-contest ni Lola Sweetie. Ayan. Okay. Bunot ka ng numero. Numero 'yan kasi may number po ang mga names nyo dito. Kung ano yung in order na luwabas dito sa tablet ko, yun po ang sinusulat ko. Yan. Ayan. Wala pong ano yan. Ito, wala pong on the spot question to. Uh-huh. Tatawagan namin kayo. Okay. Tapos may tatanong kami sa inyo. Yes, ayun. Hello, Harrison Arizala. Greetings from the Quezon Province, Philippines. Hi, good morning po dyan sa Quezon Province. Uh-huh. Okay, number 38. 38. Wala. Meron. Sino? Hindi pwede. Dito yan. Taga rito yan. Bunot na naman tayo uli. Tinatanong ni, ano, yun daw kanta ko dun sa YouTube, walang voice. Ano yun? Naka-copyright yun. Hindi, na-trim na yun. Na-trim na siya. Ayan. Hello kay Noella. Noella Sat. And of course, Myrene Kwanang. Okay, si ano number? Number 32. Number 32. Ayan. Ito. Sino yan? Nababasa mo? Oo. Ayan, tawagan mo. Okay, subukan natin. Subukan. Bibigyan lang namin kayo ng at least 3 minutes. 3 minutes lang. Ayan. Ilang beses na bubunot ito, ha? Iba-ibang contest. Masipag manood. Dalawa. Tatlo. Ayan na siya. Hala, una. Hello. Hala. Tumatawag kami para this time maniningil naman kami ngayon. Okay. Hello. Ano yun? Hala? Hindi na marinig. Nadidinig mo kami. Walang boses. Ayun. Ayun naman pala. Niluluto niya daw. Baka masunog. Kaya lumalapis. Paano ba yan? Opo. Ayan. Kaya kami tumawag. Hihingi po sana kami ng ulam nyo. Ano ba ulam ninyo? Mangingi kami ng ulam. Sama mo na rin ng kanin tsaka ng juice. Hello, Evelyn. Nakinig mo kami? Patay mo yung messenger mo. Yung Facebook. Patay mo yung Facebook. Patay mo daw yung Facebook. Turn off mo yung Facebook. Ayan. Hindi tayo magkaintindihan eh. Patay mo yung Facebook mo. I-turn off mo yung Facebook mo. Messenger lang dapat. Ayan. Ayan. Lumalakas na ba? Hello? Dinig mo na? Wala. Ang ganda ng kortina nila, oh. Pink? Oh, no. Wala siya.
Talaga, pinatay, pinatay talaga. Oh. Wala talaga. Yung messenger ang pinatay mo eh. Diba, messenger ang tinurn off niya. Sabi ko, Facebook ang papatay. Hello kay Erickson Arizala. Ayun, nagbalik siya. Hello po. Ayan, nadidinig mo na kami? Apo, apo. Ayun. Sabi na naman ni Lornia, nag-house tour ka na naman. O sige, sabihin na natin. O sige. Bibigyan ka. Meron kaming, may bago kaming ano, hindi naman bago. Hindi bago. Biglaan lang. Biglaan lang ito. Okay. Hindi, madali lang. Madali, mas mahirap pang kumain eh. Madali lang to. Ako magtatanong. Madali lang, madali. O sige. O sige. I-recite mo yung preamble. Oy! yun lang. Oh. Hindi. Hindi. Ano? Hindi. O kaya, ito na lang. Para mas madali. I-recite mo yung Republic Act 31, Section 3. At saka ano yung Revised Penal Code ng 1999. Ano yun? Lalong mahirap! Ang dali-dali kaya yun. Umakyat ka na daw doon. Akyat ka daw sa taas para malakas. Oo. Ayan. Hindi. Okay. Meron ka bang favorite na verse na memorize mo? Patay. Wala po eh! Ayan. Huli ka. Hindi ka nagbabasa ng Biblia. Nako. Huli ka. Nako. Huli. Alika. Alika rito. Pumunta ka rito. Doon ka sa barangay magpaliwanag, ha? Hindi ka nagbabasa ng Biblia, ha? Yari ka sa akin. Multado ka ngayon. Ayun, nagsusulat lang, pero hindi nag-memorize. Hey. Okay, hindi. Sige, okay na, okay na. Sige, sige. Sige, tapos, basahin mo, basahin tapos, mo. Tapos, i-ano mo, explain mo. Tapos, papaliwanag mo yan, ha? Konti lang, konting paliwanag lang. Nafi-freeze ka, punta ka kina Lorna. Sige, dali lang. Madali lang yan. Babasahin mo, tapos ayan, paliwanag mo. Ay, nawala. Kinuha na siya. Na-rapture. Hindi na gumalaw. Naku, wala na. Ano ba yan? Hello? Ayun. Ayun, ayun. Asan ko na? Lumabas. Sige, basahin mo yung paborito mong... Ha? Ma-hospital daw siya. Mahina signal. Mahina signal. Okay. Oo. O, sige. O, sasampayan pa rin doon talaga. Aya. Kaninong bra yung nakasabit doon? Ayun, talaga. Ayan. Wag na natin pahirapan. Wag na natin pahirapan mahina signal niya. Okay. Sabi naman! O sige, basahin mo yung paborito mong okay, verse. Okay, basahin mo na lang yung paborito, yung sinulat mong verse. Asan na? Wala ka nang hawak. Ala, magaan pa ako! O sige na nga! O sige na! Bibigyan ka na namin ng load. Bibigyan. Next time, magbabasa ako si Ramon. Ay, hindi, next time, walang next time. Sa barangay ka magpaliwanag. Wala. Sige na, please. Wala, hindi, wala, galit ako sa'yo, forfeited lahat. Hindi ka nagbabasa ng Biblia. Next time, promise. Okay promise lang. Promise yan, ha, sige ka. Dahil dyan. Promise. Aray, promise. Ang taas, ha, high pitch, ha, soprano yan. Huwag ka na magalit. Ay, okay, dahil dyan, papadalan ka namin ng isang kilong bigas. Hindi, joke lang. Ano, 300 pesos. Ayan, 300 pesos load. 300 pesos load. Ayan. Sorry po. Sorry, okay. Next time. Che, ganito ko sa'yo. Umuha ko sa atin. Sige. Ayan. Congratulations. Niluluto mo, baka masunog. Balikan mo na. Okay, baka masunog na yung niluluto mo. Sige po, nasunog na. Sige, bye-bye. Okay, bye-bye. Okay. God bless. Maraming okay. Salamat po. Nakasunog na yung niluluto mo. Talaga. Kasi. Ayan. Yung try nyo daw yung lugaw ni Erickson Arizala. Yun. Masarap. Shout out po kay Pastor Franz Cristobal Bo. Ayan, sabi ni Erickson Arizala. Ay. Nasunog na. Susunog yung niluluto niya. O, bunot pa. Ay, isa pa. Yeah. Ilan to, lima? Oo, ibang tanong naman, syempre. Hindi, maganda yun eh. Maganda. Oh, sige. Okay, ano number? 36.
Oh, ito walang ayan. Sino yan? Ah, ewan. Sige, sige. Sigura, pustahan ko. Alam ko na ito. Okay. Oh, sige daw, galing na. Basta tawagin Give natin. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Isa. Dalawa. Dalawa. Tatlo. Ayun, nabuhay. Ayun. Yeah. Swerte. Yeah. Ang tawa ko, para kasi Paquito Diaz. Ano yan? Totoo na yan, totoo na yan. Ayun, takot na nagtiyak ko. Tingnan natin kung tatawa ka mamaya. Ayan. Si Babalun yan eh, si Babalun niya. Masakit yung tiyan ko. Ayan, tama. Ayan. Okay na. Okay, bye-bye. Bye-bye. Thank you. Ang kulit. Ang kulit ah. Ganun na. Bye-bye. Sabay, ganun. Bye-bye na. Ayan, yun ang tanong namin. Sagutin mo. Wala. Alam. Sumakit ang tiyan ko sa'yo. Tawa na nalang. Yun ang tanong namin. Sagutin mo na. Ang init tuloy. Ang init lang. Naiiyak ako. Bakit? Broken hearted ka ba? Kakaiyak ang kakatawa. Okay. Ang tanong. Ang tanong. Ito, ito na. Tararap, tararap. Ang tanong. Wala. Sige, hindi ko rin masasagot. Ikaw magtanong, dali. Okay. Magbigay ka ng verse na alam mo, then magbigay ka ng insight. Hindi. Kunting ano hindi, lang. Paboritong verse na lang. Ano yung paborito mong verse? Ang ganda ng joke mo talaga. Nakakatawa ang joke mo. Tayo nak-nak natin. Hindi na nak... Hindi na nak-nak yan. Nak-nak na yan. Nak-nak na lang. Sinasabi ko na nga, be. Dalawa na. Dalawa na kayong hindi nagbabasa na ng Biblia. Eh. Napulis kayo ngayon. Ayan. Wala na ito. Okay. Isang katanungan na lang. Okay. Ilang taon na si Ramon? Oh, ayan. Wala, wala, wala. Sinong Ramon? Lang. Ramon Magsaysay or si Ramon? Patay na yun, ano? Alam ko, hindi ka pa senior, kuya. Hindi pa. Hindi pa nga ako senior. Senior na yan! Hindi pa. Ano ka? Ano ka, denial? Hindi pa nga. Oh, sige. Nakaka-10% na sa inyo eh. Sige, pag nakulaan mo. Isang tanong, isang si sagot lang ha. Si oh. Sweet 16 eh. Oh, siyempre. Oh, ngayon ako ilang taon na. Yeah, isang taon. Hula lang ha. Isang hula lang. Mm. Huwag naman. Ah? Ano naman yung premyo? 19 ano ka ba? Sabi ganun. Nanguhuli ka ba? Sige ha, sasabihin ko na yung totoo ha. Yung sa damdamin ko. Okay, sige, tingnan sige. Natin. Fire. 59. Ha? Mali. Wala. Mali. Hindi minus 59. Oh. Wala, zero yun. Dahil dyan, good night. Dahil dyan, sorry ka na lang. It's okay. At least napatawa ko kayo. Wala. Okay lang. Okay. Dahil dyan, meron kang 300 pesos.
Ayan. Yes! Pag-jollibee na yan! Pag-jollibee na yan! Pag-jollibee mo! Thank you, thank you, thank you! Okay, sige. Salamat! Okay, thank you, thank you, bye-bye! Thank you! Ingat-ingat, baka lalabas ha, baka dumami na naman yung mga nabigbita mo. Okay, salamat! Alright, bye-bye! Bye-bye. Bye. Okay. Okay, bye. Bye, bye. Okay. Domino, congratulations. Si Chonky. Ayan. Andiyan ba? Hindi ka Chonky yan. Si ka Chonky. Oh. Yan, ako. Okay, gulat pa. Ito na naman. Ayan. Dalawa ng taong nahuli natin di nagbabasa ng Biblia, ha? Hello kay Gian. At saka kay Sister Mai. Ngayon, mapupulis kayo ngayon. Tingnan ko yung mga hindi nagbabasa ng Biblia talaga. Walang paboritong verse? Knock-knock na lang daw. Aba? Kahit man lang yung For God So Loved the World. Yung John 3:16 na pinakamadali. Oh my goodness. Number 33. Yeah. 99 ka daw. Talaga. Ito. Hindi natin. Ayan. Oh. Kaya lang iba ang tatanong natin dito. Sino ito? Aha. Ayan. Nako. Subukan na ito. Ito sigurado. Ito meron may sasagot. Wag natin tatanungin yun. Ayan. Ibang tatanungin natin sa kanya. Ayan. Ayan. Ito sigurado ito. May alam ito. Tutok to listen lang tayo dyan. Dalawa. Tatlo. We are live. Apat. Ayun, sumagot. RCFM. Oh. Nako. Pastor. Ha? What's up? What's up? Ay, nagpipintura yata si Pastor ah. Pastor, hindi ka nanonood, ha? Hindi ka nanonood. Ayan. Wow, ang sipag naman. Oh. Ayan, wag na natin siya tanungin. Kasi nagpipintura naman siya. Oh. Ano po atin? Ay, radio, ano pong atin? Ay, ganun din sa inyo, Pastor. Ano po ba? Hindi mo alam, Pastor, kung bakit kami tumawag? Hindi po. Ay, ano po ba? Ayan, hindi ka nakatutok kasi. Random ito, na random ka namin. Andito po sa high school, Sir Ramon. Busy ba? Oo. Kaya ang kami magtatanong naman. Kasi, kaya ito yung portion namin na tutok. Ano ba yun? Hindi, wala lang. Wala lang. Opo. Ganun lang. Tapos magtatanong kami. Oo. Paminsan-minsan lang ito. Ayan. Pag nasagot mo ito, Pastor, meron kang premyo. Yes. Oo. Sige po. Ayan, sige. Tanong muna. Ano nga ba itatanong ko? Eh kasi itatanong namin verse sana eh. Pwede. Kabisado mo na. Kabisado mo na. Eh iba-iba tatanong namin. Yung dalawa wala na isagot eh. O, kasi nanguhuli kami ng mga viewer na kung nagbabasa sila ng Bible. At least may magre-recite man lang ng isang verse. Kasi ginukuha namin, Pastor, by numbers. Number 33 ka sa pumasok dito sa akin. Ay, tanong mo. Wala tayong tanong eh, kundi... Tanongin mo na lang isang verse. Oh, sige, Pastor. What's your favorite verse, Pastor? Pakantahin nyo na lang po ako. sige, Pastor. Isang kanta dyan, Pastor. Ayan, yep. Call tayo dyan, Pastor. Biro lamang po. Hindi, isang kanta po. Isang kanta, Pastor. Okay, sige po. Yung aking po... Yung favorite ko na lang po. Sige pa, Pastor. People Need the Lord. Yun. Okay, people need the Lord. People need the Lord. At the end of broken dream is the open door. People need the Lord. People need the Lord. Wala na, nakalimutan. Ay, siya, Pastor. Okay na yan. Pastor. Dahil bitin yan, meron ka pang isang, bigay ka ng pick-up lines mo ngayon. Isang ang pick-up line. Sige, Pastor, wag na yung kulangot, ha. Huwag yung kulangot, ha. Sige po. Ano, Pastor? Sir, naka-ano tayo, ha. Naka-on-air pa rin tayo sa station natin. Nag-operate dun si Justin, yung aking anak yung nag-operate dun. Okay. Sige, Pastor. Yes. Sige. Pintura ka ba, Sir Ramon? Pintura ka ba? Bakit? Kasi kinulayan mong buhay ko eh. Yeah! Pastor, hindi kita type. Hindi tayo pwede, Pastor. Hindi tayo bagay. Baka machismis tayo, ha? Nanunood yung misis mo. Si Sister Catherine. Pastor Catherine.
Ayan, baka mamaya pag sinuwasan ako noon, ha? Sorry, Pastor. Hindi na naman, brush ka ba? Brush? Brush? Bakit, Pastor? Opo. Bakit nga? Bakit? Kasi nangangamoy na, eh. Ah? Wala po, birto lang. Walay-walay. Walay-walay. Okay. Thank you, Pastor. Thank you, Pastor. Dahil dyan, may pang-load ka na, 300 pesos. Yeah, may 300 pesos na load ka. Wow. Ipapadala na lang po. Wow. Okay, hanggang next week. Salamat po. See you, Pastor. Thank you, bye-bye. Bye-bye. Okay, yan. Malapit na tayo. Kuha ka pa na isa. Yan, isa na lang. Isa na lang. Okay, bunod. Sabi ni Pastor Catherine, sabi ko na eh, may pagtingin eh. Sabi ko, ayan, tuloy, na-chismis tuloy kami. Last na. Last na, number 5. Numero 5. Oh, okay, ito. Sino yan? Ah. Okay. Tingnan natin tagal kung nandiyan siya. Sana nandiyan siya. Sayang naman. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Sister Rachel Torres. Isa. Hello, Sister Rachel. Dalawa. Ayan na siya. Hi, Faye. Ay. Aba. Aba. Mukhang bagong gising. Ha? Aba. Ang ganda talaga. Ang ganda ng bunga. Oh, wow. Oh. Kumusta, Faye? Kumusta ka, Faye? Okay naman po. Oh, long time no see, ha? Naka-quarantine ka ba? Ano po kasi, hindi po makapanag po ng ayos sa, sa programa niyo. Gawa na naglolo ko po cellphone ko, eh. Ay, hindi naman. Po tumulong, eh. Ay, palitan na natin yung cellphone. Palitan mo. Na yan. Oo. Palitan na natin. Maganda naman yan. iPhone 12 ba gusto mo? Nak. Nakatawa siya. Para ka na rin si Baldovino. Nya. alam mo ba kung bakit kami tumawag? Hindi. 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 Punta pa ako sa alas, mahina po signal. Nagluluto po kasi ako eh. Oh, sige, lumabas ka. Andiyan si nanay. Asan si nanay? Magmamas ka lang, baka mahuli ka dyan, ha? Ah, pupunta siya sa salas. Hello, Nanay Luz! Nanay Luz! Kumusta po? Merry Christmas po, nanay! Merry Christmas po! Happy New Year! Ayos. Sagot naman siya. Ayos, nanay. Buhabanat pa rin. Kamusta na, nanay? Nanay Luz, huwag kang lalabas at baka mahuli kayo, ha? Oo nga. Oo, isip kayo. Oo, namuhuli nga. Oo, talaga nanguhuli sila. Kaya, okay yung pag-alala. Oo, lalo na yung mga, lalo na ang senior. Ayaw oo, nga po. Delikado yan. Oo, naku. Kaya si Nor Baldovino, huwag kang lalabas, Nor, ha? Oo, naku. Oh, sige nanay, kaya kami namin kayo tinawagan. Ay, hindi pala siya. Si Faye, si Faye. Asan na si Faye? Faye. Ito. Pinasa kay nanay. Oh. Bakit mo pinasa kay nanay? Eh, ikaw ang tinawagan, ano? Oh, Faye, meron ka bang favorite na verse? Wala. Wala po. Wala. Ano yung may alam ka bang verse? Oh, no! Sa Bible? Wala po, hindi po kasi ako nakakanood. Gawa po nang naglalakas ng cellphone. Kaya po, hindi rin po ako nakakapagpa-subscribe po sa mga kaibigan ko. Oh, okay lang. It's okay, Faye. We understand. Okay po. Okay. Thank you still, dahil dyan, papadalhan ka namin ng 300 pesos. Okay? Okay po. Pang-load mo lang, ha? Next time, mag-memorize ka ng isang verse, thank ha? Thank you po. God bless po. God bless bye-bye too. Po. God bless. Alright, bye-bye. Thank you. Thank you. Alright. Thank you din po. Ayan. Pinotay ko agad. Okay, wala na time. 8:31 na. Okay, tawagan na natin si Pastor James. Ayan. Oh. Ang dami natin nahuli ngayon na ano? Ha? Marami tayo nahuli ngayon na hindi pala nagbabasa ng Biblia. Isang verse lang hinihingi natin eh. Ganun talaga. Minsan mahina. Kahit ako mahina ang memory. At least isa man lang, oh. Kahit ako mahina ang aking tatlo, memory. Tatlo! Apat! Lima! Ayan na. Ayun. Wala akong di sasagot, eh. Oh. Hi, Jeremiah. Hello, Jeremiah. What's up? Hi, sir. Just real quick, I want to get another knock-knock song for this month. Okay. Let me see. Okay. What? Who's this? Knock-knock. Who's there?
Because who? Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are. Yeah! Nice one! Oh, very nice! Pero nice, yung nanay, nice. Nagtuturo yung nanay. Oh, chup! Siyempre naman. Kitang-kita pa yung daliri eh. Oh. Sabit eh. Daliri na lang. Daliri na lang. How are you, Jeremiah? You good? Good, how are you? Mom, good, good, very good. Very good. You have knock-knock again? No more. No, we're running out. Running out. Okay, that's 8:32, at 32 minutes past 8 Pacific Standard Time. Of course, we are still live broadcasting of the Bellflower, California, City of USA. Yay! thank you, Jeremiah. And hello to my radio viewers out there who are watching online. I hope I can see the comments out there. And time for iRadio verse of the day with Tito Ro, Tita Karim. Okay. Yes, my dear. Okay, let's go. All right, Psalms chapter 121, verses 1 to 8 will be your iRadio verse. So it says here, I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. He will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. The Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. The Lord will watch over your coming and going, both now and forevermore. May the good Lord bless you in a couple of swords. Amen. Amen. Thank you. He shares his words. Ayan na. Papasok na siya. Bagong gupit si Pastor, ah. Ay, isang pasok mo. Wow, ganda naman na hair. Alam ko bakit ako tinawagan dahil magkakaroon din ako ng load. Yay! Hindi, Pastor. Unload sa'yo. Unload ka. Hindi, unleaded. Ayan, bumana. Sige, ayan. Who's there? Kenley. Ano raw? Kenley? Kenley. Oh, si alam Kenley. Alam ko yan. Alam ko yan eh. Joke namin yan eh. Okay. Sige, Pastor. Banat. Kailangan iba yan, ha? Kenley. Jubi-jubi-juju. Alam ko na yan. Wala, yun lang pumasok sa isip ko eh. Kenley. Bagong kapit. Kenley. Jubi-jubi-juju. Lumikat siya. Nag-viral yun. Meron na nga siyang single eh. Hindi, pinatawag sa ano yun, Pastor? Pinatawag sa... Na-copyright siya. Ay, hindi siya pwede ma-copyright kasi iba yung lyrics niya. Kenley, eh. Kenley. Kenley! Wala ko naiintindi sa kanta niya, eh. Chubi-chubi-chubi-chubi. Derapin ito ko nung una, eh. Si Karim, sumakit ang tiyan dun, eh. Katatawa, eh. Okay. Okay, Pastor. Magandang araw po sa inyong lahat, ating mga taga-subaybay sa ating
Hi Radio, sa lahat ng mga nakikinig. Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po yung lingkod. Si James, PJ, kung tawagin kung minsan. James. Dami. Para mga bata ko yun, ha. Yeah. Narinig nyo siguro ang ating binasa ni Jeremiah sa Psalms 121. At isa pong napakagandang chapter to na kung lagi nating babasahin to, doon natin makikita kung sino ang ating Panginoon Diyos. No? At sa gitna ng ating pinagdadaanan ngayon, at kung itong verse na to, itong chapter na to, maikling chapter lang to eh. Kung paulit-ulit natin basahin, dito natin matatagpuan at ano pong ginagawa ng Panginoon Diyos sa ating buhay sa gitna ng mga problema, mga dinadaanan natin. So, bago natin pong talakayin yan, tayo po'y panandaliang manalangin. Okay? Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang lumikha nga ng langit at ang mundo. Kami po'y lumalapit sa inyo at sa ganoon nga ay nawa sa aming pakikinig sa inyo ay aming pong marinig ng may kalinawagan ang iyong mga salita upang sa ganoon nga ito ay mailagay po namin sa aming kaisipan, sa aming puso at sa ganoon nga pag dumadating ang mga pagkakataon mayroon po kami magagamit ng mga salita. Purihin ka, Panginoon, at talapotin dalangin namin sa matamis na pangalan po ng Jesus Cristo. Amen. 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 Kaya nga po, mga kapatid, sa mga karanasan natin, na kapag dumadating ang mga problema, ang salita ng Diyos ang napaka-importante po sa atin. Eh. Siya yung magbibigay ng liwanag, siya magbibigay ng karunungan kung paano tayo dadaan doon. No? Sabi nga, ito ay ang ilaw, you know, a light to my path. Kasi kung wala po yung salita ng Panginoon Diyos sa atin, sa sarili nating kaalaman, yun ang gagamitin natin. Eh. Pero ang mas maganda kasi, kung mayroon tayong salita ng Diyos sa ating puso, sa isip, no, ay nagagamit natin to at nakakapagpuri pa tayo sa Panginoon Diyos. Kaya sa talatang to na binanggit ni Jeremiah sa chapter 121 ng Psalms. Ito po yung sinasabi, no. Teka, sandali, tingnan ko dito. Ito po yung sinasabi niya. I will raise my eyes to the mountains, from where will my help come from? So tinatanong niya yung sarili niya, no. Kung itataas ko ba ang aking paningin sa mundo, sa bundok, no? Makikita ko ba kung saan ko hanapin aking tulong, ang saan ko kukunin ang tulong, no? Pero I guess the writer, ang psalmist nito, ang sinabi nito, sinasabi niya na kung titingin ako sa Mount Zion, doon, no? Jerusalem, sabi niya, nandun ang kasagutan ng lahat. Sabi niya. So, from where will my help come from? Saan baka bagaling ang iyong mga tulong? Maari siguro sa mga iba, ang mga tulong ay galing po sa ating mga financial, no? Makikita natin sa ating mga nalikom na pera, siya po ang magbibigay ng maaring pansamantalang kasagutan sa ating mga problema sa buhay, no? Sometimes the answers is on our not only on our wealth but sometimes also sa ating mga kaibigan, no? Sa ating mga kaibigan, mga kasagutan. Maybe what we have nalikom po sa atin, kagaya ng bahay, could be also an answer dahil kung wala tayo pong, kung naghahanap tayo mga, ng a shelter, meron tayong tahanan na natutuluyan, no? Kalakasan din po, no? Sa ating health, no? Could be ways and means na tayo po ay nagpapatuloy mabuhay, no? That's why we have a physical fitness sa ating buhay. Sometimes we go on to diets that are very good for our health. Kaya minsan dun tayo po ay nakatingin sa mga bagay. Minsan naghahanap tayo ng pag-ibig, no? Where will my help come from? Maybe
We get it from love, no? Pero di natin nakikita dito, mga kapatid, na ang napaka-importanting kailangan natin is not those material things but on the spiritual things, no? Sinasabi ng Panginoon na maliban ang mga yan, no, ang importante sa atin ay ang pagkain spiritual, no? Kaya nga sabi sa Matthew 6:33, no, kung kailangan natin itong memoryahin to, Matthew 6:33 ay seek first the kingdom of God and His righteousness. Oh, tama ba yan? No. Matthew 6:33, sinasabi po doon ay seek first the kingdom of God and His righteousness and everything will be added unto you. Kung pag inuuna natin ang pagkain, no, ay makikita natin dito na ito po ang pinaka-importante sa ating buhay. No? Maliban sa sabi ng Panginoon Diyos, maliban sa Kanya, wala po tayong magagawa. So, bakit po sinulat po ng psalmist na to? Maaring siguro si David ang sumulat nito kasi nakita niya po ang kahalagan na napaisang napaka-importante na kung saan natin matatagpuan at kanino tayo hingi ng tulong. Of course, sa tayong mga manampalataya, ang ating hingan ng tulong ay kay Brother Ramon at Sister, tama ba yun? Kay Brother Ramon o Sister Karin. Siyempre. Hindi po. Ang tulong ay... Pastor, ano lang, substitute. Wala, wala. Actually, ang tulong na nanggagaling kina Brother Ramon ay galing din sa Panginoon yan. Yes. Ginagamit ang Panginoon Diyos ang mga tao upang mayabot ang mga pangailangan ng ibang tao din po. No, kagaya ng may mga kailangan ng prayers, kailangan ng mga may mga sakit, no. Ginagamit ang isang institusyon, isang tao o mga ibang bagay upang makaabot po ang sa kanila ang mga pagpapala o mga kailangan nila. Pero sa lahat po, everything comes from God. Sabi nga dito sa Salmo, no, that I will raise my eyes to the mountains. From where will my help come from? Sabi niya. From where my help will come from? I mean, sinagot niya din po ang kanyang tanong. Sabi niya, my help comes from the Lord. So, walang iba po na ang tulong na yan comes from the Lord, who is the maker who made the heavens and the earth. No? At makikita natin dito, mga kapatid, na God is our helper. God is ang ating katulong. Hindi yung katulong na taga-asiwa sa ating bahay, no? But a helper in times of need. Sabi nga dito, my help comes from the Lord. No? Ang ibig sabihin po nito na kahit anong klaseng problema na dinadaanan natin, no? Kasi alam natin, mga kapatid, na we go through a lot of various situations, problema sa ating buhay, no? And we could only ask help from the Lord, no? In times of troubles, from our enemies, no? Sa ating mga afflictions, sa ating mga, actually sa ating din mga performances sa buhay, no? We ask help also from the Lord. Why is it performances? Kasi kailangan ang ating mga galaw sa ating buhay araw-araw should be in tune with God. No? Kaya nga, kung maalala niyo po, nung tayo po'y bata, na tinuturuan tayo ng right manners and right conduct. Siguro ngayon, di ko alam kung tinutuloy pa rin sa eskwelahan yun. Baka iba na pong classification yun, but napakaganda po na tinuturuan tayo ng right manner and right conduct. Ganun din po, kasi kailangan din po na ang mga bagay na yan ay maituro sa atin. And the Lord teaches us how to conduct ourselves properly, no? Upang sa ganun nga ay sa ating panlabas, sa ating performance sa labas ay kaya-aya, no? At kung paano rin po natin i-exercise ang ating mga salita ng Diyos, how we perform the God's word in our life, no? Siya po ang ating tulong, eh. Kaya kung minsan naalala ko tuloy ang na isang training po na nagagawa ko po, na kung minsan ay
may dumadating na problema at nasa harapan ko, na siyempre yung focus mo nawala eh, kundi na-focus ka dun sa problema. Pero mas maganda kasi na yung refocus, puntahan ka, sabi, banggitin mo ang salita ng Diyos at mag-concentrate ka sa salita ng Diyos, makikita mo na yung problema na yon ay naisasantabi. And the Lord will give you wisdom kung paano mo, how you are going to approach that problem. In words, in actions. Kung minsan kasi napapa-panic tayo agad, di ba? Nandun yung, oh, nakakapagsalita tayo na, nakakapagbitaw tayo ng salita na hindi dapat eh. O nakakagawa tayo ng mga action na hindi dapat eh. Di ba? Pero because of dumating yan, and you have trained yourself to say, when those things come, ang una mong lapitan agad is yung salita ng Diyos eh. Lord, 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 help me, help me, help me. Kapag ganun lang na-trip na, and you are trained by that, makikita mo na ang response mo ay mas maganda. No? So makikita natin dito kasi yung si Peter, nung siya po ay nalulunod, no? Hindi siya sumigaw sa kanyang mga kasama na tulungan niyo ako, mga kasama, sabi niya. Or hindi siya nagsumikap na lumangoy. No, dahil alam naman natin na si Peter marunong, sigurado marunong yun dahil he's a fisherman. Pero ano po yung binigkas niya nung siya po'y lumulunod, nung nakita niyang naglalakad ng Panginoon sa Kristo, at saka nung naglakad din siya at nalunod, bigla siyang nalulunod. Ano po yung sinabi niya? Help me, Jesus. So, unang-unang tinawagan niya ay ang Panginoon sa Kristo. So, makikita natin dito that God is our what? Helper. Tumagalan. Help me, Jesus. No. Sa verse na to, makikita natin dito sa verse 3 and 4, ano po sabi dito? He will not allow your foot to slip. He who watches over you will not slumber. Behold, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. So, ano po sinasabi ng sumulat nito? Sino po ang Panginoon Diyos dito? That God is our keeper. God is our tagabantay. Wow! No, he's not only our helper. God is not only our helper or katulong. God is also is our keeper or tagapagbantay. Sabi nga dito, He will not allow your foot to slip. Ibig sabihin, hindi hahayaan ng Panginoon niya, binabantayan na ang ating lakad. No? Kapag alam natin, ang Diyos ay nasa atin at binabantayan tayo, nagiging disciplined tayo rin sa ating mga pananalita, sa ating galaw, at sa ating mga nakikita. No? Sa Psalms chapter 1, ano pong sabi doon? No? Sa Psalms chapter 1, ano pong sabi doon? That na sabi ni David, no? How blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, nor stand, o yung tatayo lamang dun sa mga daanan ng mga makasalanan, no? Or upo siya sa mga upuan ng mga scoffers. Ibig sabihin nito, tayo po ay binabantayan ng Panginoon Diyos. He keeps us away from those. Because of His words and because of our trust in Him, tayo po ay binabantayan niya, no? Napakaganda po na nakikita natin ang Diyos natin is not only a keeper, or not only ay tawag nito yung helper, but also a keeper, no? Behold, he, sabi nga dito, behold, he watches over Israel. Hindi siya natutulog, sabi, he will neither slumber nor sleep. Ibig sabihin niyan, kung binabantayan niya ang bansang Israel, hindi siya natutulog, tayo pa kaya, no? Nanilikha niya ayon sa kanyang anyo, no? Na tayong nanampalataya sa kanya, tayong nagmamahal sa kanya, no? Napakaganda makita ang Diyos natin is isang tagapantay sa ating buhay. Kaya makikita natin dito kapag inuna natin ang Panginoon Diyos, binabantayan tayo 24/7 po, mga kapatid. Kaya nga, kahit na anong bagyo, kahit man dumadanas tayo ng mga pagtaghirap, bagyo, of course, we experience those. Pero binabantayan niya tayo, no? Na pag dumating yan, ako ang una niyong
tingnan. Ako ang una niyang tawagan. Lagi niya pong wini-whisper sa ating buhay yan. Dahil alam niya na kapag tayo ay lumingon sa kanya, unang-una tayo lumingon sa kanya, ang kanyang pagbabantay ay nandyan po. Kahit na po madisgrasya tayo, hindi ko naman sinasabi na exempted na tayo sa mga disgrasya o ano mga pasako na, we will still experience those things. But ang ibig sabihin niyan, binabantayan niya ang ating pagkasunod bilang manampalataya. Steady mo lang sa akin. Makikita natin dito that he is not only our helper, but also keeper. Aside from that, sa verse 5 and 6, makikita natin dito kung sino siya. The Lord is your protector, sabi niya. Ano ang ibig sabihin ng protector? Tagapagtanggol, no? The Lord is your shade on your right hand. The sun will not beat down on you by day, nor the moon by night. Ang Diyos din natin ay isang tagapagtanggol, no? Sa anong bagay, He will protect you from your enemies, no? Kasi kung alam natin na meron tayong salita ng Diyos at nandyan ang kalaban, nandyan ang temptations, we are going to use that words in order for us not to go to the temptations. Let's always remember how Jesus Christ was able, no, to get away with the temptation by using his own words. He quoted words from the Old Testament, no, from the Torah. Nung siya po itinempt ni Lucifer dun sa wilderness, sa desierto, ginamit ang Diyos ang kanyang salita. So makikita natin ng pagkatin na napaka-importante na mayroon tayong salita ng Diyos. No? Alam ko, busy lahat tayo, maaaring wala tayong time, pero paano na ako pag dumating yung pagkakataon na dumating ang mga problema ganun at wala tayong salita ng Diyos? Paano na tayo? No? Madadala tayo, matatangay tayo ng kalaban. Madideceive tayo ng kalaban. No? Kaya, I guess yung na-witness natin kanina, isang paalala sa ating lahat yan. No? Na we need God's words in our life. Dahil how would God protect us kung wala naman tayong salita ng Diyos sa buhay natin? No? Because it is the word that protects us. No? No? The Lord is your protector, sabi nga eh. Sabi nga sa Psalm 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. Even though I walk to the valley of shadow of death, I shall not fear no one. Dahil alam ko, sabi nga ni David eh, na nandyan ang Diyos ang aking protector. No? He's our protector. Sabi nga dito, the sun will not beat down on you by day, nor by night, nor the moon by night. Ano ibig sabihin nito? Nung maalala nyo, nung lumalakad ang mga Israelita sa disyerto, no? Alam po natin, ang disyerto, napakainit dun, pero hindi sila po naarawan. No? Nandun po yung ulap na ginamit ng Diyos, no? To shade them. Ganun din po tayo, mga kapatid. God will make ways na hindi po mapaprotect tayo sa ibang bagay na ikakasakit natin. No? By night, anong nangyari doon? Mayroon silang ilaw. No? Alam niyo sa disyerto doon sa Israel, sa east, kapag disyerto, pag gumabi doon, malamig talaga. Malamig talaga doon. Malamig. Kaya mayroon silang mayroon silang ilaw na nagpapainit sa kanila, and that is the Lord Jesus Christ. No? Kaya makikita natin ito that God is not only our helper, God is not only our keeper, or God is not only our protector, but He is also, another one is our preserver. No? Ano po yung preserver? Sa verse 7 and 8, sabi po dito, the Lord will protect you from all evil. He will keep your soul. Lord will guard your going out and your coming in from this time and forever. Ano big sabihin tong verses na to, yung verse 7 and 8, that He is our preserver. Siya po yung tagapag-ingat sa atin. Iniingatan tayo. No? Sabi nga dito, He will keep your soul. Iniingatan niya ang ating buhay.
iniingatan niya ang ating kaluluwa. No? Na sana itong kaluluwa natin, yung kaluluwa nyo, ay hindi po matangay ng kalaban. You know? Alam nyo kung bakit napaka-importante yung salita ng Diyos sa atin? It protects us. It protects us from the enemy. No? Kaya, mga kapatid, sabi ka dito, that the Lord will guard your going in or your going out and coming in. Ano ibig sabihin ito? Yung paglabas nyo sa umaga, paggising nyo sa umaga, sa pag-uwi nyo sa hapon, pagtapos ng trabaho, the Lord preserves your life there. The Lord keeps your life there. Hindi ba natin kailangan pa ba natin, no, ano pa ba ang dapat natin gawin kundi pasalamatan ang Diyos sa ginagawa niya sa atin, no, that He preserves our life. No, the Lord will guard you from going out and coming in from this time and forever. So ibig sabihin, at mapagkailanman, no, o, napakaganda po yung kung tayo po ay kung saan-saan tayo pupunta. God preserves our life. God guards our life. Kapag pinag-iingatan niya tayo, no? Kaya makita natin dito, mga kapatid, na in times of problems, in times of calamities, in times of situations, in times of afflictions, we would always remember God, that He is our helper, He is our keeper, tagapagbantay, He is our protector, tagapagtanggol, at siya po ang ating tagapag-ingat sa ating buhay. No? Sabi nga dito, the evil ones will be all around us. Hindi po natin maiwasan yan. Evil ones always lurks around us. But the Lord, sabi nito, will build a hedge. Siya po maglalagay ng kapag sa bahay, ano tawag mo doon? Haligi. Or fence. No? The fence around you. No? Kung mababasa natin buhay ni Job, ganun po yung nangyari. Sabi nga dito sa Psalms 91:7, a thousand shall fall at thy side, and 10,000 at the right hand, but it shall not come lightly, sabi ito. So ibig sabihin nito, ng Panginoon Diyos ay lagi po siya po lagi nagbabantay po sa atin. Alam niyo, kapatid, sa pagtatapos ng aking ating pagbabasa, basahin po natin ang Salmo 23, no? The Lord is my shepherd, I shall not want. No? Basahin po natin yun. Psalms 23. Napakaganda po kasi ito yung ibig sabihin na kung sino po ang Diyos natin. Psalms 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He restores my soul. He guides me in the path of righteousness for His name's sake. Even though I walk through the valley of shadow of death, I fear no evil, for You are with me. Yan, napakaganda. For You are with me. Your rod and Your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You have anointed my head with oil. My cup overflows. Surely goodness and loving kindness will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Yung verse 6 nito, napakapatid, napakaganda. Ito po yung paghahawakan natin. Surely goodness, no? Kahit man anong dagsan ng problema sa ating buhay, maging man sa financial, sa relasyon, sa ating physical, sa ating spiritual, no? Kapag inintindi natin pero Diyos, sabi niya dito, surely goodness and loving kindness will follow me all the days of my life. Makikita niyo, laging sumusunod ang pag-ibig ng Diyos, ang kadakilaan ng Diyos sa atin. No. May condition po 'yan eh. If you trust God. Kasi kung hindi niyo naman pinagtitiwalaan ng Diyos, kasi alam niyo kapatid, madaling mawalan ang tiwala natin eh. Pag dumating ang problema,
ng yung kaisipan natin na totoo ba? Trust God nga, in all afflictions, kahit dumating yan, mga problema na yan, keep as much as possible, put your faith and trust in the Lord. No? Firmly on the ground. Kahit man anong bagyo, kahit anong klaseng temptations ang dumating sa atin, kahit man ipa sarapan natin, no, pinapalipad yung mga sasabihin sa'yo, itabi mo muna ang Panginoon sa Kristo. Tabi mo muna. Dito ka muna. Alam nyo, kapatid, na napanood ko isang kahapon lang yun. I guess dito sa States yun eh. Dinadakip na mga pastors. There are pastors who are being not kidnapped but being taken by cops, no, for the reason of their faith, no. So makikita natin dito kung balang araw ay ang mga pastor ay dadalhin po sa presinto at ikukulong dahil sa kanilang pananampalataya. Kung makita nyo na rin po na wala na ako dito sa iRadio, hanapin nyo na lang siguro ako sa LA County Jail. Kasi they will try, there will be a time that they will try to tawag ito, sabihin sa'yo na i-declare mo ang Panginoon Diyos sa buhay mo. You don't declare, I mean, you denounce the Lord Jesus Christ in your life. Or else, ito mangyari sa'yo. And actually, dumadating na yung panahon. Actually, hindi dumating. Dumating na yung panahon eh. Marami ng mga pastors, marami ng leaders na napakulong. At nakikita natin dyan. At itong pangyayari po, yung COVID-19, ay isa pong tip of the iceberg kung paano po lilipunin ng sanglibutan, magkakaroon ng isang one religion, one world, one money. At kung hindi susunod ng mga tao doon, well, it's either may gagawin sa buhay natin. Ang tanong din is, what will you do with your faith? What will you do with your faith kung dumating ang mga panahon yun? Kaya nga ito, mga kapatid, it is itong verse or this chapter 121 sa Salmo. And I urge yung mga nakikinig, no, give time to go to your tablets. So, ano ba naman yung 5 minutes na basahin nyo yung verse na yan, no? And there you would know that God, the God na tinatawag natin Panginoon Diyos, ay isang, ay yung ating isang, makikita rin natin dito na siya po ang ating katulong. He is our helper. He is our keeper. Siya yung tagapagbantay natin. Siya yung protector natin o tagapagtanggol. Siya yung preserver at tagapag-iingat. Marami pong mga Old Testament and New Testament leaders who have overcome this. Napagtagumpay nila at nakita nila ang Diyos na ay ganito. They never surrendered their faith to God kahit napatirik silang binitay, kahit man sila po ay tinanggalan ng balat, kahit man sila po ay sinunog, kahit man po sila po ay linagay sa sako at tinapon sa dagat, they have not denounced their God. Because why? They know that their God will protect their soul. Sabi nga na, walang kwenta itong katawan na to, no? Mapapaaking galat ang karyan ng mundo eh. Pero what will happen to my soul? No? Mabuburok lang itong katawan na to, pero yung kaluluwa natin, ang espiritu natin, babalik po sa may-ari. At doon tayo po tatanungin sa atin kung tayo po ay mayroong parampalataya sa kanyang anak ni Kristo. Darating ang panahon yan, mga kapatid. So, ngayon pa lamang, we are already letting you know these warnings are coming. No, are coming. So habang ngayon, we try to train ourselves, no, na patatagin ang ating pananampalataya. Alam niyo, sa pagsubok pa lang na dinadaanan natin, makikilala niyo ang sarili niyo eh, kung titinag ka o hindi. Kung bibigay ka o hindi. So kung bumibigay ka ngayon, kailangan i-exercise mo
you train yourself to discipline yourself na sana pagpalakasin mo sa salita ng Diyos upang sa ganun na nga, pag dumating pa ng isang pagsubok, makakayanan, makamaging victorious tayo. Amen? And I hope and pray na sana po sa ating pag-aaral ngayon ay marami po tayong napulot sa aaral. Amen. May tanong dito, Pastor, kay Lala. Lala. Carmina, pakibasa po nga. Sabi niya, what should we do pag dumating na yung one world religion? One currency, one language, one religion. Hindi. Language, hindi naman. Oh, pati language. Aya? Language. Hindi. Ano mga klaseng language? No. Walang language. Ano lang, money. What should we do? One currency. Ay, hindi. What should we do pag dumating na yung one world religion? So saan ka papanig? Ang tanong doon siya. Anong religion ba 'yun, Pastor? Yung gagawin one world religion eh. Ayun. Ang yung pananampalataya lamang doon ay kung sino yung lumikha ng one world religion. Doon mabibigay ang yung pananampalataya. Oh. 'Yun ang one world religion. So ngayon, na alam mo yung pananampalataya, and when that comes, what will you do? Papanig ka ba doon? Siyempre, hindi. Sasarib ka ba doon? Dahil kung hindi ka sasarib naman talaga doon, they will torture you. They will put you to death. Or, itong mangyayari. Ito pa yung mangyayari. You are not allowed to go and buy or sell. Sell. Ngayon. Buy food, sell food, or do anything without being a member of that faith. So makikita nyo ngayon, nangyayari na po yun dito sa ating mundo. Kaya nga, kailangan pag-isipan na natin. Kaya nga, di ba, sabi ko, let us all get ready. Maging ready po tayo sa mga pagkakataon na yun. It's your faith against the world. There will be a cashless society. Wala nang pera. You know, kasi, nakita nyo, bawal na ang pera sa mga, kailangan credit card na lang o yung sa taon nito, hindi ko na alam ang tawag doon, basta chips, mga chips na lang. No? So, pero darating ang talagang panahon na everyone would come to register to the only, taon nito, the author of One World. One religion, and those who are not going to submit to that will be persecuted. Persecution in the sense that they are not able to have food, shelter, or the privileges of what those who have become members of those ones. So again, what will you do? It's yours. It's your decision. If you stay with your para tayo ngayon sa Panginoong Kristo, rest assured that God will protect you hanggang sa kalangitan. Pero kapag wala kang Jesus sa panahon na yon, well, I guess we will conclude where you're going. Yeah. Alright. Yan. Mm-hmm. Yan ang maraming darating. Yan talagang nangyayari na ngayon. Ano? Actually, ang China, ganyan. One government, one currency, isa lang naman talaga. Wala silang religion, pero under control by the government. Kaya communism kasi. It's a communist country. Pero dapat may freedom ka. Hindi katulad nitong parang isa lang 'yan eh. Sila lang ang susunduin mo. Ito mangyayari global 'to. Lahat ng bansa, iisa lang ang currency natin. Hindi natin alam kung dollar ito or kung pounds ba yan? So at saka yung faith natin, tatanungin kanila, i-denounce mo yung pagiging Christianity mo or yung religion mo. Otherwise, hindi ka pwedeng maging member ng kanilang union o ng kanilang grupo. Pag hindi ka member ng grupo nila, you cannot buy or sell, hindi ka pwedeng bumili, hindi ka pwedeng magbenta. So, halimbawa, bibili ka ng gamot. Yeah. Hindi ka makakabili ng gamot. Hindi ka pwede magpagamot. Kaya nga, yun ang torture. Oo. So, kupwersahin ka nila. Halimbawa, yung pamilya mo may sakit.
eh kinakailangan gagamutin, hindi nila gagamutin kasi hindi ka member ng itong klase ng ano ng religion na ito. Yun ang nakakatakot, which is yung ito itinasabi nila ng the Antichrist. Yeah. Right. Itong nangyayari sa atin sa mundo to, it's only tip of the iceberg. Pasimula pa lang yan eh. Yeah. Kaya nga, they're testing the grounds eh. They're testing the waters. Ito yung nangyayari sa ating buhay. Yeah, we have to be also maging palawakin natin ang ating kaalaman sa mundo. At sa ganun nga ay na pagsusubaybayan natin ang mga nangyayari, no? Mm. At kung nakikita natin ang mga nangyayari, ito na yung sinasabi ng Bible, no? At kung ito yung sinasabi ng Bible, ano ba yung mga tinuro natin sa inyo? Get ready, be ready. Anong i-ready natin? Ang ating kaluluwa, ang ating destination, saan tayo pupunta. Mm. Kung kukunin man na tayo na ngayon, thank you Lord, di natin madadanasan ang mga problema yun. Eh paano kung nandun tayo sa mga araw na yun at tayo po ay paparusahan? Again, it's your choice. Pero sana po, sana ito ang panalangin natin. At kunin po sa aking panalangin na hindi ay magbabago ang aking isip pag dumating ang mga panahon na yun. Mm-hmm. Kasi talagang napakahirap po, no? You might say yes to them dahil lang sa kahirapan. Pero alam nyo, pansamantala lang yun, kapatid. It takes only how many months or how many years lang. Pero yung habang buhay na wala ka sa Panginoon Diyos, yun ang mas masaklap na mangyari. No? Titiisin ko na lang po na mamatay siguro kaysa yung habang buhay na wala ako sa Panginoon Diyos. Yun ang mahirap, no? Yun ang pinapakahirap. Yes. Yeah. Ito yung panalangin natin sa bawat isa na magtulungan tayo sa bawat isa. Tayong nakakaalam ng salita ng Diyos, tayong natutulungan eh. Sino pa kayo magtutulungan? Alam mo, mahirap na kasi yung mentality natin, Pilipino na club mentality na. Alisin na natin yun. Our mentality should be like Christ. Nakita niya ang mga tao kinangailangan ng isang Savior. Bumaba siya eh. Tayo ginamit ng Diyos. Ngayon naman, nung umakyat ang Panginoon Diyos, sabi niya naman sa atin, kayo, alam nyo na ang salita ko, ipahayag nyo. Kaya tayo, nandun tayo na nagpapahayag ng salita ng Diyos. Kaya nga, mga kapatid, nakakalungkot man tignan, pero maggalak tayo. Sabi nga, count it all joy. Bakit? No, mayroon tayong Diyos who will protect us, who will preserve us, who will keep us. Di ba? Napakaganda yun eh. Kahit man dumadanas tayo ng mga ganung bagay, just focus on Him. Wala. Kasi, makikita mo bakit si Paul, bakit yung mga apostles, natagumpayan naman nila yun ha. Di ba? Mga nasa unang mga tao, natagumpayan. Eh kung napagtagumpayan nila yun, kaya din natin yun. Dahil sa salita ng Diyos. Because of the Word of God na nasa atin at nasa inyo. Yeah. Kaya mga kapatid, alam ko busy lahat kayo. kaya kanina, I don't know, kung testing lang siguro. nakakalungkot nga tingnan, no? Pero while you still have chance, saliksikin yung salita ng Diyos. No? Amen. Yeah. Amen. All right, thank you Pastor. Pastor, paki-include sa prayer si Ika. Nilalagnat na naman, bumalik uli yung lagnat niya, yung anak ni Lorna. At syempre si Bongbong Lintag, I think nagkasakit siya, nasa facility ngayon. Ayan. Bongbong? Lintag. Okay. Tsaka si Ika, yung namatay na tito ni Lois, nasa ICU yun, then he passed away already. Lois Adato? Oo, yung tiyuhin niya. Okay. So, Ika. Si Ika. Tsaka si Baby Natasha raw. Yeah. Again, si Baby Natasha. But lalabas na rin sa ospital. Salamat sa Diyos naman yata. Wow, mag-ano na doon siya, magaling na. Lord, amen. Parang kaya yata narinig ko sa Diyos kahapon ha, na mayroong bata, sanggol na may butas sa puso. Yeah, siya. Sino sa Diyos? Yeah. Sanggol. Na-parod namin sa Diyos eh. Kanina sa Pilipinas? Oo.
Oh, na na-COVID. Na-COVID yan. Oh, yeah. Oh, baka siya yung controversial siya ngayon eh. Wow, ano. Praise God, di ba? Answer prayer. Ano si, ano, Bobo, ano, Bongbong? Ano? Bongbong Lintag. Ano, ano mangyari sa kanya? I think nagka, ano, nasa facility na siya ngayon. Oo, yung, I think nagkasakit siya, Pastor. At saka yung uncle ni, yung namatay ni, uncle yeah, ni... Yeah, yung, siyempre, pag-pray yung family. Nino. Yeah. Sino? And then... Sino yung uncle, yung namatay? Lois Adatu. Si Lois, L-O-I-S-E. Adatu. Yeah. Lois. Okay. Okay. Okay, tayo'y manalangin. Sino ito si Paula Velasco Pajares? Nag-bleed siya kanina at so ano to? Nakunan siya. Sumama na po si baby. Sino ang COVID positive? Ha? May sinasabi si Lord ng COVID positive. Oo. Sino? Si Bongbong. Oh. Bongbong Lintag. Oh my goodness. Yeah, kaya talagang ingat. Okay. Sino yung nakunan? Nag-bleeding daw siya, then sumama na sino, po si sino? Baby. Paula Velasco Pajares. Ah, yung sister. Oh, yung kapatid ni... Oo, ni... Paula. Kapatid to ni, ano eh. Sino nga ba may kapatid dito? Si Mary Ann Bo, sabi? Yan. Mary Grace. Ni Mary Grace, Pastora Mary Grace. Yung pala yung kapatid ni Pastor Peter Domen. Yung tito daw ni Lois Adato. Oh, yun nga yung namatay. Yun yung namatay. Mm-mm. Tapos, Lois, ano yun? Si Glenda may sabi, paki-include sa prayer si Baby Natasha, magaling na po siya, praying na makalabas na sila sa ospital. Yan. Okay. Yan. Ito yung ano. 1 month old lang yung bata. Okay. Yeah. Siya nga yata na sa news kanina eh. Oo, yun nga. Napakasakit naman ng bata pa eh. Okay, let's go. Wala siyang alam. Sige, let's pray. Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli naman po kaming lumalapit sa inyo at yun nga nagpapasalamat sa bagong araw, bagong buhay, bagong tsansa na ipagkalob nyo naman po sa amin. At sa ganun nga ay kami rin po ay muling lumalapit sa inyo dahil sa amin narinig na yung mga salita ay nakakapagbahala, Panginoon. Ngunit sa na pag-aralan po namin ngayong gabi na kayo po ang Diyos namin na nagbibigay po ng pagbabantay po sa amin. Nagbibigay po ng tulong. Nagbibigay, nagtatanggol, nag-iingat. Ay sa panahon na ito, Panginoon, ay kailangan po namin kayo. Sana po ay may bigay po namin ang aming taus-pusong pagtitiwala. At sa ganun nga ang mga iyan, Panginoon, ay mapapasa amin. Dahil nga, Panginoon, ay nandun po ang aming pagkabalisa, ang aming takot. Ngunit sabi ninyo nga, Panginoon, na magtiwala lang kami sa inyo. At ang takot na yan ay ibaling namin po. Na ang takot na yan ay will give us strength that will make us stronger. At sa ganun nga ay ituon namin ang aming pananampalataya sa inyo. Mm. Pag dumadaan po ang mga problemang ito. Yes, ma'am. Salamat po sa napag-aralan namin ngayong gabi tungkol po sa inyo. Yes. Sa oras na ito, Panginoon, amin din pong nilalapit sa inyo ang si Ika, na anak ni Lorna, na mayroon pong karamdaman ngayon. Yes, ma'am. Narinig po namin na mayroon siyang karamdaman noong nakarang araw, nakarang linggo, at bumalik na naman po ngayon. Kung ano man po ang kanyang naranasan ngayon, Panginoon, hiliutin mo siya. Bigyan mo siya, Panginoon, ng pagkakataon na manumbalik ang kanyang kapusugan. Yes, gamitin po ang mga medisina o mga doktor, mga nurses to would administer to her. Sana po ay gumaling po siya. Yes, Lord. Salamat din po sa balita kay Baby Natasha na
malapit din po siguro silang lumabas sa hospital na praise God, praise Jesus. Tulong ninyo sa panalangin po ng lahat sa kanya ay nakita po namin po kung paano po kayo gumalaw sa pamilyang ito. Salamat po sa mga provision nyo, sa mga doctors na ginamit nyo, mga medisina at mga taong tumulong po. Hindi lang po nagbigay ng tulong, kundi rin po nanalangin. Salamat din po sa kanilang lahat. Dahil po ay nakikita po namin kung paano po kayo gumagalaw sa mga batang ito, sa pamilyang ito. At kaya bongbong Panginoon na tatamaan po siya ngayon ng COVID. Amin pong pinapanalangin ng kanyang kalagayan na sana po you administer to him, gamitin muli ang mga medisina, mga doctors upang sa ganun nga ay ma-prevent po ang pagkalat sakit na yan. Nakakalungkot na makita po namin ang mga mahal namin, hindi po paramin po sila malapitan dahil nga po pinagbabawal ito, ngunit Lord, sa aming mga panalangin po, kayo po ang sumama sa kanya sa hospital, kayo sumama po sa kanyang sickbed, kayo po ang magbigay ng comfort sa kanyang pinagdadaanan ngayon. At din po sa pamilya po niya Dato, ay na pumalo po kanilang mahal na isa sa kanilang mahal sa buhay. Give them comfort, O Lord. Yes, Lord. Minister to them, to all of them, na sa gitna ng mga problema ito, Panginoon, ay ganito pa ang nangyari sa kanilang pamilya. Yet, Lord, there is always reasons why. And Lord, we ask that you would minister to them. You give them that comfort, Panginoon, sa kanilang grieving. Bigyan ng kanilang pinipong pangailangan, Panginoon. Bigyan ng kanilang puso ng kaluwagan sa kanilang experience sa Panginoon. Dahil alam ko alam natin, Panginoon, na sa pangyayaring ito ay napakasakit po sa kanilang buong pamilya. But yet, Lord, by your grace and loving mercy, comfort them. Yes, Lord. Ganunin po ang kanilang mga pangailangan po sa pangailangan ng kanilang burial at Panginoon, may you supply their needs. Yes, at kay Paula Pilasco, nakakalungkot din po nangyari na pati yung bata po ay nasama, wala na po, Panginoon, nasa inyo ng mga kamay. At sana, Panginoon, na ibigyan nyo lang po siya ng kalakasan po na mayroong mga reasons why things happens. Yes, at sana po ay makita nila po sa ayon sa inyong pananaw. Bigyan siya ng kalakasan how to recover from the physical exhaustion that have undergone. At the same time, Lord, would you minister to her dahil alam ko, Panginoon, na napakabigat po sa isang ina na mawala po ng isang anak. Yes, Panginoon, minister to their family kung paano po namin po dinudulog ang mga ito, sina Ika, sina Tasha, si Bongbong, pamilya niya Dato, Luis, at kay Paula. Panginoon, nawa ang iyong biyaya, ang iyong mercy, ang iyong habag, and loving kindness will follow them throughout their days, to the days of their life. Napakagandang salita ninyo na marinig po namin sa inyo gaya po sa Salmo na surely goodness and loving kindness will follow me or will follow them all the days of their life. Sana po matagpuan sa kanilang buhay ang taus-pusong pagtitiwala bagaman nangyayari po sa buhay ng bawat isa lang ganito. Yes, uwiin ka, Panginoon, at patuloy na magamit po ang programang ito, ang iRadio, sa pangunguna po ni Brother Ramon at Sister Karim, ano po rin po, hindi rin po biro ang magbigay ng kasiyahan, ng entertainment, ang iyong salita, at Panginoon, supply their needs also sa mga pailangan. Palitan ang kanilang kapaguran sa kapahingaan at bigyan po muling kalakasan sa bawat araw. Ganun po sa aming lahat na nakikinig, asaan man sila sa dako ng mundong ito, Lord, I lift them up to you. Na sana po na how you would work in their life and how would they will put their trust
in your Son Jesus Christ na siya lang po ang tagapagligtas ng aming kaluluwa, aming buhay. Purihin ka Panginoon at magandang araw po sa inyo. Dapat tinulangin namin sa matamis na pangalan po ni Jesucristo. Amen. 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 Okay. Thank you. Thank you, Pastor. Okay. Sa Sabado, tutuloy natin yung ating Matthew. Okay. Ating, okay, Pastor. Yeah. Mm-hmm. Siguradong marami makaka-relate dyan, Pastor. Yung end times natin. The end times. Eh, yung sinabi mo ngayon, eh, konektado yan. Eh. Yeah. Konektado yan, o. Okay. Sige, magandang gabi po sa inyo lahat. Okay. Thank you, Pastor. Thank you, Pastor. Alright, bye-bye. Salamat bye. Po. Bye. Ayan, sakto. Yes, Pastor James. Galing yung kanyang serve. Ano ngayon yung na-share ngayong gabi? Okay, acknowledge ko lang yung mga nag-check-in kanina. Si Pastor Franz Bo, Gian, Maranata Joy, Edwin Gomez, Glenda May, at syempre, may pamangkin si Benji Agustin Aguilada. Siya yung nanay ng pamangkin, ng apo. Apo ko, na may birthday ngayon. RJ, happy birthday! Happy birthday! Si RJ. Alright, thank you so much po sa inyong panonood at wala na tayong time. Ang ganda po ng ano, yung sharing ngayong gabi, yung about your faith. Ganun ang ating Panginoon is always watching us. Binabantayan niya tayo, ginaguide niya tayo, andyan siya parate, hindi niya tayo pinababayaan. But it's a matter of your faith. Yeah. Kung ang iyong faith ay naniniwala ka sa kanya, titiwala ka sa kanya, then you will be saved. Ika nga sabi nga nila, yung itong mga darating na mga pagsubok sa buhay natin, yan, isang klase ng bagay na mga, ano yan, na yung parang, ano nito? One government. Ano yung sinasabi ni Pastor kanina? One world religion. Yes. Oo. Di ba? Parang palapit ng palapit na yung mm-hmm. yung katapusan ng mundo, end of times, mm-hmm. di ba? Kasi for those who will, ano, sabi, stand firm. Dapat stand firm daw tayo. And those will be saved. Yun lang ang maliligtas kung hindi ka denounce ng iyong faith. Eh, ikaw yung maliligtas. Biro mo, babalatan ka ng buhay o papatayin yung mga magulang mo at mahal mo sa buhay. Kung hindi mo i-denounce yung faith mo, di ba? So, yun ang nakakatakot na mangyari. But, we have to trust in the Lord. Sabi nga eh. At the end of time, Psalm 23. Yeah. So, at the end of, ano natin, yung sa hininga natin, still, kahit anong mangyari, balatan man tayo ng buhay, bunutin man yung mga kuko natin sa daliri o sa paa. And kahit anong man gawin ng torture ang gawin natin, kahit sa pamilya natin, sasaktan nila o papatayin nila. Pero katawan lang ito. Mm. Yung they can kill the body but they cannot kill the soul. Diba? Yan ang sabi nga. Spirit. So, let's keep our faith in God. Ganon din sa ating mga problema. Kung ano man bigat ng problema natin, mga financial, spiritual, relationship, and sa health natin, sa trabaho, still we have to faith. We have faith in God na hindi niya tayo iiwanan, hindi niya tayo pababayaan. Ako po si Ramon Pascua. Karim Pascua. Magandang gabi po sa inyo lahat. And God bless po. Until tomorrow, kita-kita po tayo. And good luck po sa mahal po tayo ng Panginoon. Bye-bye! Ay mayroong mga problema, madalas malungkot kapag nag-iisa. May alam akong sa'yo ay magpapasaya, at siguradong lungkot may mapapawi nila. Salita ng Diyos binabahagi nila upang tayo ay mapalapit sa Kanya. Kaya naman halika na at manood na sa iRadio at tiyak ikaw ay liligaya. iRadio, I'm sure sasaya ka dito. iRadio, ang pagpapala ay lalapit sa'yo. Hindi ka magsisisiya ng sigurado, at tiyak problema ay malilimutan mo. iRadio, I'm
I'm sure sasaya ka dito. Ang pagpapala ay lalapit sa iyo. Hinding-hindi ka magsisisi, yan ang sigurado pangako. Sa iRadio, mga host ay nakakamangha. Talagang full charge, hindi nakakasawa. Mga blessings ay binabahagi nila. Kaya si Lord talagang pinagpapala sila. Dito ay talagang talented ang lahat. Mapakanta o sayaw, hindi nagpapaawat. Kaya't halika na sa iRadio, tumutukan na upang ang araw mo ay maging masaya. I'm sure sasaya ka dito. Ang pagpapala ay lalapit sa'yo. Hinding-hindi ka magsisisi, yan ang sigurado. At tiyak problema ay malilimutan mo. I'm sure sasaya ka dito. Ang pagpapala ay lalapit sa'yo. Hinding-hindi ka magsisisi, yan ang sigurado pangako. Sigurado pangako. Hinding-hindi ka magsisisi, yan ang sigurado pangako. Hinding-hindi ka magsisisi, yan ang sigurado pangako. Ito po ang iRadio, naglilingkod para sa sambayanang Pilipino.